Yun, nagalag shoutout po. Kaibigan Tess Tanyedo. Good morning po, good morning sa lahat. May pin na po yan, ay may pin, may jacket na po. Ate Tess Tanyedo. Shoutout Richard Official Vlog, good morning, thumbs up, love, love, love. Thumbs up coach, thumbs up dan from Tess Tanyedo. Amalia to this vlog, may love shoutout and thank you very much. Thumbs up coach, good morning coach from Amelia to the Manay Siram Pachukaran. Cordan thumbs up tusok Manay from Manay Siram Pachukaran. Salamat ha, pinanood mo yung bagong upload yung sa City Hall from Tess Tanyedo. No problem po. Nag-love shoutout po Manoy from Manay Siram Pachukaran. Nag-love shoutout din po Maray na Aldaw Manoy. Baba po kayo ng link. Good morning host at sa lahat. Thanks. Thumbs up lang from Margis TV. Nagalab siya, bro, morning. From Manoy Florencio Mongkawe. Bababa lang po ng link. Pin ko lang si kaibigan Tess Tanyedo, sunod si Manny Sarang Pachukaran. Dan Sarang mo Manoy, naka-live ako kagabi. Puntahan mo na lang Manoy. O sige, replay ko na lang Manny Sarang Pachukaran. Pumunta kasi ako dun sa bukid, tinignan ko yung kinabit yung solar. Sakto maulan pa kagabi. Yun, game na. Like number 10 bro, from Manay Florencio Mongkawe. Manay, mahina ang audio mo. Mahina ba? Yura. Yes, maaga ako ha. Good morning everyone. Magkape muna tayo. From Ame Jimenez. Thumbs up from Goldie Growth. Nag-agi ako kay Manoy Dong Vlogs kagabi. Ay, ganun ba? Papintabi Manoy. Sige, sunod kita Manoy. Sunod.
Magandang umaga po from Gold Igoro. Pusang Gala. Magandang umaga host, kumusta ka na? Richard Vlog, may kalab shoutout kaibigan, Richard Vlog. Ate Tess Tanyido. Subscribe ko na Ate Tess. I-drop nyo po itong ito good morning. Ito pong i-drop nyo para may mapanood silang may mabigay sa yung what's hour. Harang Katunying from NN Sorensen. Ganda ng sombrero. From Richard Official Vlog. Like number 7 po ate oh. Panoorin ko lang po. Ito pangalawa pong giveaway. BGB lang ngayon. Ngayon gang sa lalabas na naman po. Good morning everyone. Here may love shoutout from NM Sorensen. Pangalawa po ate, pangalawa. Shoutout sa lahat from Viv Subesta, Nanay Lids TV, may love shoutout. Like number 9. Pangatlo. Ganda ng tayo mo host. Ano ba yan? Anong ganda ng tayo kaibigan? Pangatlo. Pang-apat. Ika-19 na like from Ate Odisa PM. Thank you po Ate Odisa. Padamay ni Tulods. Mukbang. Ganda na tayo mo. Ano ba yan? Anong tayo? Kaibigan, nakaupo ako. Hindi ako nakatayo. Pang-apat oh, Ate Tistaniedo. Panglima, Ate Tistaniedo, panglima. Panglima. Yun, sunod tayo kay Mali Siram Katsukaran. Tusok na no, sarang pa parang Beb Subesta. Shoutout sa lahat. Ito po Katunying, padamay ni Tulods mo ba? Ganda ng tayo mo host. Ano bang main mo kaibigan, Pusang Gala? Pasok mo yung main mo kaibigan, Pusang Gala, para makilala ka namin. Okay lang po Ate NM Sorensen. Ganda ng tattoo mo. Ano ba yan? Ay, Koi Fish. Kaibigan, Koi Fish. Koi Fish na to kaibigan, Koi Fish. Ang ulam. Yun, bago kong upload those from Testanyedo. Hello, good morning everyone from Adjilit Mukbang. Di po ako vlogger. Ay, di ka po vlogger? Support lang pala, support. Thank you kaibigan, thank you. Tagasaan ka kaibigan, tagasaan. Salamat naman sa pagsuporta kay Tonyo Maksang, di po ako vlogger. OTW si Ram. Gusto po idol to kayo from Pops Tony.
Kay Manoy Siram po tayo. Good morning po sa lahat. Four minutes, ate ano, 4 minutes. Ganda bago si bro. Ayaw bro, binigay sa akin ng ano. Ito yun. Sponsor ng ating kaibigan. Sponsor. Juliet, hello Juliet. Send tayo content mukbang from Richard Official Vlog. Sunod kita Richard Official Vlog at tapusin ko lang tong ano. Pinapanood natin na kay ano. Hindi ko tuloy na i-like. Taga-Iwahig po. From Pusang Gala. Ay, patay tayo. Taga-Iwahig pala to. Juliet Mukbang, BGBG Richard Official Vlog. Hi Richard ha, from Juliet Mukbang. Hello po Katunying. From Ate Odisa PN. Haram bro from Johnny TV Vlog. Big love shoutout. Salamat po sa 6 viewers. Taga saan ka host? Quezon ako, Quezon kaibigan. Kulab tayo ma'am. Juliet, kain tayo bagong lechon baboy. May mukbang natin. From Richard Official Vlog. Tapos na po Ate Tess Tanido. Oh, patapos na rin po to, patapos na rin oh. Ito patapos na rin po. NM Sorensen, salamat po sa patambay sa BGBG. Good morning po house at sa lahat from Itit Gabar the Vlog. Like Dan House, mega love shoutout. Good morning sa lahat ng bisita at viewers from kaibigan Shirley Official. Thank you for coming. Salamat po sa 10 viewers. Yan, tapos na po, tapos na oh. Yan, patapos na rin po. Johnny TV Vlog, mega love shout out from Shirley Official. Yan, malapit na rin matapos oh. Madilim to, madilim ah. Ba't kaya madilim? Madilim pa rin, pero okay na oh, at least maliwanag na siyang konti. NM Sorensen, yan, nag-drop din ang bahay. Pag napanood si Manisira, matapos na oh. Ay Manoy, ano pala? Tess Tanyedo. Pasunod pa lang si KB
kaibigan Manay Siram Katsukaran. Yan, malapit na rin matapos oh. Richard Mukbang, Dan Hayamis Food, may chicken curry, ug fish curry, ha. Bros, Shirley, may galab shoutout din po at sa lahat ng nandito may galab shoutout na din po. Shirley, handsome from Gillit Mukbang, 25 thumbs up host at harang from Ate Pinay, Canadian Care TV. Shirley, kapi po tayo. Sis Gillit, from Ami Jimenez, Johnny, hello. Mega love shout out everyone from Pinay, Ate Pinay Canadian Care TV. Yan, kay ano tayo, Manisirang Katsukaran. Sis Pinay Canadian, mega love shout out po. Juliet, mega love shout out Juliet from Manay Florencio Mongkawe. Salamat Ma'am Juliet. Sunod kita dito ha, kaibigan Richard Official Vlog. Dito na ako kay Manay Siram Katsukaran. Manay Siram mo, like number 9. Mamaya kita balikan Ma'am Juliet. O, like number 9. Nasa harang lang. O, like number 10. Nasa harang ulit. Like number 11, Manay Siram, di pa nakasubscribe o. Subscribe ko na. Mamaya kita balikan Ma'am Juliet. Ba't napunta dun? Oh, like number 11 na to, 11. Nasa harang. 11. Ubring Mamumugon. Welcome to my live stream. Oh, like number 12, Manay Siram Katsukaran. Madam Juliet, tara, collab na tayo. Ami Jimenez, mag-collab siya to. Oh, like number 12, Manay Siram Katsukaran. Puro harang. Oh, like number 12, 13 na to, 13. Oy, kita ko na si host from Pinay Canadian Care TV. Salamat po, salamat. Thank you po Ate Pinay. O, like number 12 na oh. Ha. Richard. Patawa na naman siya, no? Baba na ba mo, Richard? Yan, ito na pala. Kay Richard Official po tayo. Pwede magbaba ng upcoming. Sige po, no problem po, pakibaba po. Pakibaba. Wag lang yung LS mo na ngayon. Ate, basta yung mamaya, okay lang yun. No problem, may galab set out. Mag-LS muna ako. Idol, tunying. Sige, no problem. Salamat. Play kita 5 oh. 5 yung play ko sa'yo. Sunod mamaya, 5. Kasunod dito kay Manay Siram Katsukaran, ikaw ang kasunod ng i-play 5. Kalahating oras pala to. Shirley Official, good morning from Ate Rosa Bessie. Madam Juliet from Richard Official. Tapping channel, may galab shoutout. Tunying from Kersoy. Okay, Idol Tunying, salamat sa pagsabi. Host, madami bang tuko dyan? Kasi dito sa amin, butiki at tuko binibili. Walang tuko. Ay, meron tuko dito kaibigan. Pero, mahirap manghuli nun. Ganda ng cup ha, from Kersoy. Dan Dikit, Katsukaran Siram from Ate Testanyedo. Baka pwede pa thumbs up upcoming LS ko guys. Pa-thumbs up naman ng pa-thumbs up ang ng live stream sa akin nandiyan pa. Kaya Ate Pinay Canadian Care TV. Harang host from Testanyedo.
Patusok lang ng premier, bakasan lang po ako bakasan lang po ako sa didikit from Kersoy. Tapping channel, mega mega love sa lahat. Salamat sa pag-BG and Richard Official Vlog. 6 tusok Ma'am Juliet sa premier. Johnny TV Vlog, nagdarab ng bahay. Ano ko lang tumanoy sirang katsura na 10 minutes. Pareho 10 minutes lahat. Kasi mahaba. Kalating oras may higit. Tagasan ka ba kaibigan Pusang Gala? At naghahanap ka ng tuko? Mega love shoutout sa lahat from Ate Rosa Bessie. Doon sa bukid namin may mga tuko doon pero nakakaawa naman hulihin. May bukid rin kasi tayo ditong konti. Tapos may mga punong kahoy. Harang pa din house from Tistañedo. Salamat po sa mga nagpapaharang ha. Thank you very much po sa mga nagpapaharang. Kay Rizoy, dan sa premiere mo. Sa mga may premiere po mag-subscribe na po kayo sa kanila mga tawag nito, mga premiere. Bulacan sa Iwahig. Saan ba yung Iwahig? Ngayon ko lang alaman yung Bulacan na yan, Bulacan Iwahig. Tumira din ako sa Bulacan, kaibigan Pusang Gala. Thank you Pinay Canadian Care from Kay Rizoy. Kay Rizoy pala. Kay Rizoy akong Kay Rizoy. Idol kasi si Kyrie Irving eh. Tistañedo dan from Ate Rosa Bessie. Shoutout sa 10 viewers. Salamat sa 25 thumbs up. Tapos na arang ho. So DW sa nakapin. From Tistañedo. Magbakas po ate Tistañedo ng maganda. Tapos manood ka para maganda. Babalihan ka po talaga niya mga yan. Sasakay pa ng bangka sa ilog. Dulo na yun. Sasakay ng bangka. Matagal ako dyan kaibigan sa ano? May kawayan Bulacan. Kay Rizoy, tusok na sa premiere mo from Johnny TV Vlog. Johnny TV Vlog, nag-drop ng bahay. Yes po, from Tistañedo. Doon pati butiki, binibili na. Anong ginagawa sa butiki, kaibigan Pusang Gala? Bawal hulihin yung mga ganun kaibigan kasi mga ano ba yun? Basta alam ko bawal hulihin yung mga yan. Butiki, tuko, yun. Duwa na lang ante. Bundok na. Ay, ganun ba? Ngayon ko lang na yung Iwahig niya . Comment lang po tungkol sa video. Yun tama yung sinasabi ni Mikit Gabarda. Huwag magko-comment ng ng mga full watching, di naman nanood. I-comment na lang kung ano napanood. Kung halimbawa nagsasampay, yun, kung nagagrinder, kung naglalaba, yun na lang i-comment para alam na nanood. Huwag na yung host, full sending support. Full sending tapos hindi naman nanood, paano magiging full sending support? Full watching daw, hindi naman masabi kung anong pinanood, paano naging full watching. Comment lang po tungkol sa video at di ako nagbabanggit ng pangalan ni host kasi nilalakas na lang talaga. O huwag niyo na sabihin na galing kay Tunying. Kasi
Kasi kahit saan naman tayo galing na live stream, kung maganda ang bakas natin, babalikan at babalikan tayo. Huwag nang gamitin yung pangalan ng host. Kasi okay lang naman yun. Grabe po host, ang lagas, lalo sa comments na full support, bawal na bawal. Oo nga eh, alam ko yan ng kaibigan ni Kit Gabarda. Kaya nga pag minsan lagi kong pinapaliwanag na ano, kaya main to main channel lang ako para wala na yung mga ano, kasi karamihan ngayon ng nagko-comment niyan kaibigan ni Kit Gabarda, yung mga ninja. Tinan mo kagabi, kay Manay Dong Vlogs, nag-ano na rin siya, nag-main to main. Wala nang ninjang pumunta. Ninjang ano. May pumuntang ninja doon, padikit po. 10 ang balik, sa didikit sa akin. 10 ang balik daw, pero kahit isa wala naman dinikit. Ninja yung gamit niya. Kaya mas maganda yung main to main tayo para walang maging ano, walang maging budol. Nood muna ko kay Besis, hindi pa ako nilulo. Ano yun? Ano yun? Nood muna kay Ricky. Salamat Ricky. Sino ba yung Ricky na yun? Baka raw sa Besi. 9 minutes ba yan? 9 minutes. Madami bang bisita? Madami bang bisita kung poor vlogger? Di ko magets kaibigan, pusang gala. Baking fancy, how to make roasted chicken with rosemary butter. Didilikitan ko na yan host, si Rosa pala, from Kit Gabarda. Opo, ayos po yan. Mabait po yan sa Rosa Besi. Mga small YouTuber lang kami, kaibigan pusang gala. Nag-ano lang kami, nangangarap lang din na ano na maging isang, kahit hindi naman masyadong sikat na vlogger. Basta maging ano lang, magkaroon lang ng mga tunay na kaibigan ba? Kung saan. Kasi minsan pag napunta ka ng ibang lugar, at least kung may kakilala ka doon na small YouTuber, small vlogger, o di, oy, kasi ganito si Tonyo yung ganyan, o ganun mga ano lang, para may banding. 26 live friend, good morning, tamsak lang muna, may galap sa lahat. Sige at just me 14, no problem. 11 minutes, manay sirang Batsukaran. Ito 12 minutes now. Oh, 12 minutes now. Hello, hashtag NM Sorensen from Ate Rosa Besi. 10 minutes para mayroon din 11 minutes pala para mayroon ding makuhang kulang-kulang na watts hour, 1 hour na WH si Manoy Sirang Batsukaran. 10 minutes, 11 minutes pala para makaayuda tayo sa lahat. Makabigay tayo ng giveaway. Host, ano ba gatas mo kasi di ka nataba? Sinubukan ko na lahat ng gatas, kaibigan. Kaibigan pusang gala. Nag-alas ka ako kaso nagpurot ako. Tapos Bear Brand, okay yung Bear Brand pero wala din. Hapon-hapon kasi tayo kaibigan nagbabasketball. Kaya dati medyo okay na yung katawan ko, lumaki yung tiyan ko. Kaso tiyan lang yun lumaki. Hello my friend, tamsak lang ako. Busy pa. Kaso ngayon, hapon-hapon na naman tayo naglalaro ng basketball. Kasi pwede na ulit mag-basketball. Nasa harapan lang namin yung court, yung basketball court. Kaya tama exercise na rin. Dan Dikit Richard. Panoorin ko na si Richard.
John Back Studio, patamsak. INC Premier. Hello friend, tamsak lang ako. Busy pa. Sige atin Jasmine Corte, no problem. Live 29 po, Manoy. Morning kaibigan from Manoy Dong's Vlog. Dandy Kit Richard. Rosa Bessie, hello. Richard Official. Nakadikit na, nakasubscribe na. Magla-like na lang ako. Like number 19. Ilang minuto ba to? Yo, 11 minutes. Okay lang yan. 11 minutes. Pangalawa. Premier Manoy, patamsak po ako. Sige Manoy, pakalaba. Di pa nakasubscribe kaibigan ako. Subscribe ko na. Like number 21. 21 to. Ay, 20. Mukbang din pala sa kaibigan, si Mukbang. Richard Official, pangatlo. Di pa rin nakasubscribe, ulay pula pa. Like number 21. Ito, like number 23 na kaibigan, may dumikit na isa oh. Like number 23. Nakasubscribe na din oh. Pang-5 kaibigan, pang-5. Pang-5 giveaway. Like number 20, 25 na. May mga nagdikit na kaibigan. Mega love shoutout po, Ma'am Ami, ganda na masipag. Sige kaibigan, subukan mo gatas ng kalabaw, yung bagong Hills po. Sige kaibigan, subukan mo gatas ng kalabaw, yung bagong Hills po. Ay, ganun ba? Okay ba yung kaibigan po sang gala? Kasi mahirap yata bumili nun eh. Pero di man ako saan bibili nun. Sige, try ko yan kaibigan pusang gala. Kung talagang legit. Kung talagang legit yung gatas ng kalabaw na sinasabi mo. Try natin. Palit po sa nakapin. Palit sa nakapin. Sino mga sumunod kay kay Manay Siram, tapos Richard Official. NM Sorensen tayo, NM Sorensen. Dan tamsak host from Win Smile Vlog. Thank you Win Smile. Hindi na ako nagtagal sa iyo kagabi kasi inantok na ako, pero tumutok din ako ng konting oras siguro. Mga 40 minutes lang siguro. Kasi gabi ka na nag-live stream eh. Silent. Dito ako kay kaibigan Richard Official. Ulam niya mukbang, chicken curry, pritong isda. Aming film channel, may galap shoutout doon sa channel mo. Thank you po, kaibigan Ami Film Channel sa pagdalaw din sa aking live stream. Kagabi, Tagalaw kayo mula
7 yata. Mula 7 hanggang 11. Nandun ako kay Ate Pinay Canadian Care TV. Nakikinig lang ako. May mga dungkit sa akin nung kagabi. Nandun si kaibigang Aston, si kaibigan si Buana, Manay Florencio, Juliet Mukbang, yun, nag-BG-BG, Ate Rosa Bessie, Juliet Mukbang, mega love set out from Vince Pam. I mean, from Juliet Mukbang. Shout out sa 11 viewers. Ito lang pangit dito pag sa labas, ang daming langaw. Pag sa loob naman, daming lamok. And I'm Sorensen, nag-BG-BG in Win Smile. Silip-silip lang host, dito sa work, dito na work. Sige kaibigan Win Smile. Pag nagda-drive kaibigan Win Smile, huwag mag-cellphone ha. Mahirap na. Huwag support pag pag nagda-drive. Kasi tatlo lang pupuntahan dyan pag nagsi-cellphone ka na nagda-drive. Una, disgrasya. Pag na-disgrasya ka, dalawa lang pupuntahan mo. Pangatlo dyan, yung huli. Pag nasilip yung mga enforcer natin dyan sa Manila. Maya 9:40, drive naman ako, alis kami nila madam. Sa bubong bro, ha. Ano yung sa bubong? Kaibigan Manay Florencio mong kaway. Tapusin ko lang yung kay Richard Official. Kasi 11 minutes lang naman eh. 11 minutes. Mostly dapat 10 minutes pinapanood ko pag mahaba, pero 11 minutes okay na yan. Bakit maraming langaw host? Nasaan ka ba? Dito sa labas ng bahay. May kasi kami dito, may kalapit kami dito isang manukan. Tapos yung iba may mga piggery. Nora Aaron Vlog, Sokto, Tosuk. Ito si Ate Nora Aaron, millennial ba yun? Yung millennial ba yun, pero yung mga niya, pang pa rin pang bagets. Yung kasi may yung binabaliktad bang pangalan. Ang tawag dyan, nakalimutan ko na yung tawag dyan eh. Focus on the road, wind driving from NN Sorensen. Oo, ganun talaga dapat. Oo, kaya pala. Oo nga po Hindi naman natin pwedeng pagbawalan sila kasi negosyo nila yun. Sa labas langaw, sa loob lamok, sa bubong init naman ang abot doon. Init ang abot doon sa bubong. Danarang host from Will Smile. Di na tayo nakakapagmukbang di na tayo nakakain ng mga pagkain ng mahihirap. Walang budget. Matagal na uli yung sahod na dumating. Thanks din from Nora Aaron. Pinay Canadian Care TV, mega love shout out from NN Sorensen. Hi NM from Ate Juliet Mukbang. Inano ko dito, kaya ako dito live stream sa labas para maliwanag. At isa pa, para tipid sa kuryente kasi pag sa loob tayo may ilaw. Millennial ba din? Oh, millennial. Juliet Mukbang, hello sis. From NN Sorensen. Yan, matatapos na 8.35 minutes. Kaibigan Richard Official Vlog. 695 ka na, 96. Alvel Channel Dan from Ate Rosa Bessie. Juliet Mukbang, hello sis from NN Sorensen. Gusto ko na nga rin magmukbang kaso walang budget. Hello NM Sorensen, mega love shout out. Manay Mukbang, mega love shout out po. Sunod ka dito sa NM Sorensen, si Sino nga bang sunod kay NM Sorensen? Na nagbaba ng link. NM Sorensen, Juliet. Sa Juliet,
O, si Ate Juliet mukbang, Ate Juliet. Dumanoy, kain tayo. Ha, ha, ha. Mukbang, puro talbos ding mayat, taos pritong limpo. Yung talbos, pwede pa yun. Manang Nor Aron. Pwede pa yun mukbang ng metal. Yan ang imumukbang ko. Nigalab siya to dong. Sino ka tunying? Dan Pinay ka na dyan sa LS at TikTok mo. Sino? Sino? Ate NM Sarinsin. Sino yung alin? Harang po from Jane 0904 vlog. May bago may bago. Tingnan na natin si Jane. Jane 0904 vlog. Main channel siya, main channel. Lagyan ko lang ng jacket. Good morning. Siguro dumikit sa akin to, hindi ko pa nasuklian. Dito lang ako, host. Makinig, nagluluto kasi ako ng nagluluto, pa-thumbs up. Salamat po. At sa dumikit, mag-iwan na po ng bakas. Balikan ko eh. Ito po yung live stream nyo, Ate Pinay Canadian Care. Matatapos na kayo, kay Win Smile. Sino dumikit sa akin? Balikan ko. Teka lang, background lang ako sino. Pamention po kung sino dumikit kay Ate NM Sorensen. Lagas ngipin, hindi binaba. Lagas ngipin, hindi banana. Baka masakit yung ngipin, kaya nagpabunot. Nagpabunot siguro Manoy. Ayun, tapos na pala oh. Kaibigan Richard Official oh, tapos na. Ito, nasa nasa live stream na ng iba. Yun, matatapos na rin tatlo. Ito, tapos na pala. Nasa iba ng mukbang, oh. Mukbang na ng okra. Mukbang, antay-balunan, overload okra. Jan Sirdan Adriano, may galab shoutout. Nandito pa lang ang kaibigan, si Jan Sirdan. Host, exit na ako. Mag-drive na ako. Sige, Win Smile. Ingat. Thank you for coming, kaibigan. Win Smile. Ikaw nga lang po. Ang kukulit itong lamok, kailangan eh. Ayaw ko dito mag-live stream sa labas eh. Yan, natapos na kaibigan kaibigan Richard Official. Sweet Dream Silence, Bitula TV Live. Okay, NM Sorensen ako. Host, exit na ako. Host, patams up premiere ko from Jane. Sige po ate, sige. Yes, host from Pinay Care TV. Harang po. Ano lang tayo kaibigan na Jane Sirman, kung makapaghintay ka kaibigan kasi marami naman nauna, hindi naman pwedeng pumasok ka, ipin kita. Yung mga sumunod, may premiere din dyan kaibigan, kasi ang gusto ko tulungan tayong lahat. Kung halimbawa premiere yung may premiere ka, lahat ng makita mong may premiere dyan, puntahan mo na. Kasi yung lahat din na may premiere dyan, makikisuyo din tayo na lahat ng premiere is puntahan. Para tulungan tayo kaibigan, ganyan lang tayo dito sa sa YT tayo mga small YouTuber. Pag premiere po yung dala-dala nyo, pag may nakita po ko dyan premiere, puntahan nyo na po. Madali lang naman po mag-like, tapos mag-comment kayo dun sa live chat. Tapos comment din kayo sa comment section para mabalikan kayo. Ganun lang po yun. Pero kung upload video naman, manood po ng maayos.
Panuorin po ng tapos. Kung sakali mang 5 minutes lang, pakitapos na po ang panonood. Tapusin nyo na po. Tapos i-comment nyo po kung ano po yung napanood nyo. Huwag na po kayo mag-comment ng kung ano-ano na full sending support, full watching, from Tunying Maksang. Huwag na po kung ano pong napanood nyo. Huwag na po kayo, huwag na po magpa-impress na para balikan. Kasi pangit yun, hindi ina-allowed ni YouTube yun ng mga pa-impress na para balikan. Uy, commentan ko to ng pa-impress para balikan ko, balikan ako. Hindi na ganun, hindi po ganun yun. Dapat po kung ano napanood nyo, yun po ang i-comment nyo para pag nabasa ng dinikitan nyo, matuwa siya, ay nanood to. Kasi yung upload video natin, pinaghihirapan po natin yan bago natin i-upload. Mag-i-edit tayo ng napakatagal. Tatanggalin natin yung mga pangit. Mag-i-insert tayo ng kung ano-ano. Mag-i-insert tayo ng background music, background tawag ito, audio. Kaya pakipanood naman. Hindi naman tayo gagawa ng pelikula o kaya ng upload video na pagkatapos mo, pagbibideo pa lang, hirap na kaya mag-video. Diba? O lahat po tayo dito, siguro naranasan nyo rin, mahirap po kaya mag-video. O lalo na pag-edit. Tapos mag-edit ka, napakatagal mag-edit. Minsan naantokin ka na. Ano pa kaya kung gusto lang natin makipagdikitan, wag na tayo gumawa ng video. Magdikit na lang tayo ng magdikit. Kasi hindi naman pwede kay YouTube yun. O hindi naman pwedeng dumikit ka lang ng dumikit. Na hindi ka naman nanonood, hindi ka naman nagko-comment. May nagpalipad po yata. Teka lang, hindi ko napansin. Sino yun? Ay, si Bellshop pala. Salamat kaibigan Bellshop sa 35 pesos mong pang soft drinks. Pinay. Teka lang. Dito na pala ako, panoorin mo na kayo, no? Salamat sa support lagi itong yung Maksang. No problem yan, Bellshop. Walang problema yan. Basta nakaharap ako dito, kaibigan. Basta tapos na ako sa bukid. Ito bang sasabihin ko, pag tapos na ako sa bukid at nakaharap na ako dito, lahat po nang nagpa-pop up dyan, pinupuntahan ko po yan. Dito po, 10 tab. Tapos ito pong mga cellphone, si Mrs. gumagamit din ng dalawa. Kaya po, hindi naman sa lahat naman po siguro dito napupuntahan. Pero hindi naman lahat. Sa nga gusto magdikit, iwan po ng bakas. Sa bakas ako magbabalik. Balikan ko po after Kuha Drive. Ba't di ako naharang Manoy Dong Vlog? Bayaan mo na. Manoy, okay lang yan. No worries host from G19. Dahil sa nakapay, naharang host, Dong Vlog. Naintindihan kita kasi same tayo ng live po. From Jane09. Testa nyo DW2, thank you. From NM Sorensen. Ano Maksam? Dikit po ako. Bahala na po kung magbabalik sila from Manidong Vlogs. Si Manidong Vlog. Support talaga yan, support. Dikit ng dikit yan, bahala na kayo magbalik. Ako hindi marunong mag-edit. Ay, talsik tuloy lang yun. Dong Vlogs, nag-drop din ng bahay. Ami hotdog. Ami Jimenez po yan, yung Ami hotdog Harangos from Gia Auditor. Paayuda manay mukbang from Manay Dong Vlog. Dan kay Nora Aron po from Tapping Channel. Wendeng Tatay awan harang mo. Super Game Vlog patambay po host. Okay lang sa tambay. Okay, thank you pagtambay. Teka lang si Jen1904 di ba ako nakasubscribe Subscribe na kita Manood lang ako ng video mo, kaibigan Jen17. Dito ko sa sa Bake Spaghetti, may own version. 15 minutes. Harang, panuorin ko lang. Super Jim Vlog. Main channel mo ba to kaibigan, Super Jim Vlog? Main channel lang po ako kaibigan. Babakasan lang po, binalikan ko po kayo, salamat. Thumbs up dan Dong Vlog from Tista niya daw.
Danurarong payo naman ay Tapping channel, bahay mo. Bahay mo ba yung maliit pa? Bahay ba yung maliit pa? Gandang umaga kuya at sa lahat from George Sildan. Ulit naman itong langaw na ito, nakakainis. Isa pa. Gigil na ako siya. NM Sorensen, dito ako sa bahay nyo. Isang giveaway, kaibigan NM Sorensen. Like number 43. Pangalawang giveaway. Luluding. Ayan o. Hindi pa nakasubscribe o. Opo, Mingo Puto. Patayin mo na yung langaw. Oo nga kay Rosoy, kulit. Kaya ako mag-live stream dito naman sa labas kasi gawa ng langaw. Pag sa loob naman, lamok. O, pangatlong giveaway, kaibigan NM Sorensen. Ang mabibigay ko na lang, kaibigan NM Sorensen, is, WH na lang ha. Kasi nakasubscribe na yung iba. O. Yung iba hindi pa, pero pag hindi pa nakasubscribe, subscribe ko na rin. Ito, nakasubscribe na rin, o. Like number 44. Ilang minutes to? 4 minutes lang? Okay lang yan, oh. Like number 46 na, oh. Baby pa po ba ko host from Super JM Vlog? Sige, lagyan ko ng jacket. Main di ba? Main Super JM Vlog 74. May jacket na yan, kaibigan. Ganda ng CP. Ay, ganda ng cup. Salamat. Salamat sa nagagandaan sa aking Jordan Cup. Aha, ano yung hinahampas mo? Langaw! Kaibigan dyan, sir, ang kulit. Di, idol kasi natin si Michael Jordan. Kasi isa rin tayong player ng basketball. Kaya, hello host from Team Peralta watching. Yun, salamat kaibigan na Video TV. Salamat po sa Team Peralta. May jacket na po yan. Alam ko po main channel niyan. Kaibigan na Video TV. Nora Aaron. Legal of shoutout niyan. Sana all may ayuda host from Pinay Canadian. May ayuda ka rin. Ate Pinay. No problem. Ay, nanonood daw kayo palit sa nakapin. Juliet Mukbang tayo. Juliet Mukbang kasi kanina pa raw. Jan Box. Diyan ka lang. Kung makakapaghintay ka pa bago maipin. Salamat kasi nag-aayuda tayo na solid na ayuda, solid. Thumbs up dan host from Habibi Joey TV. Thank you very much sa Team Peralta, Bruboy Peralta. Salamat sa inyong lahat. Ate delete mo na tayo, Mukbang. Out na ako, bro. Go. Sige, bro, salamat. Manay Florencia, pakibaba muna ng link mo para ikaw ang isunod kong i-play. Bago kay Ate Juliet Mukbang. Bago pala sa Ate Juliet. Hi, Idol. Good morning from Adventure Vlog. Harang from Manong Kabaryo. Adventure Air, thank you very much. Salamat sa pagpunta niyo mga kaibigan sa aking live stream. Bellhout. Dan po, ganda ng kanta. Like 40 from Manong Kabaryo. Hi Baryotek from Juliet Mukbang. Yun, salamat Manong Florencio. Salamat bro. Panoorin ko yan. Ikaw na isunod ko dito. Siguro maiksi lang naman yan or 5 minutes man yan or lulampas ng 5 minutes. Huwag lang lalampas ng 10. Panoorin ko yan. Ganyan po tayo mag-5 yan. 5 oh. 2 4 pang 5. May pang-6 pa nga sana ito, pang-6. Para sure na may ibibigay tayong ayuda o giveaway. Jenny 17. Megalab siya to host 40 thumbs up.
Baba na ng bahay, Super GM. Gina 17, hindi mo to main, di ba? May kisuyo ako ng BG lang host. Naka-LS ka nga pa. Nag-thumbs up ako kanina sa LS mo. Doon mo na lang itambay ang backup cellphone mo sa live mo, kaibigan Gina 17. Kasi may mga viewers naman tayo. Ilang viewers natin? 14. Bye, naalis na ako, bro. Sige, manong, panoorin ko yan. Bumati lang ulit from Hanggi Granny. Like 40 harang from Ate Super MC Vlog. Medsi lang yan, bro. Okay. No problem. Tapos na. NM sa rin siya, tapos na, oh. Harang. Ito, patapos na rin, oh. Ito, patapos na rin. Nasa ibang natin, NM sa rin siya, no? Maganda yung pinapakita natin para sure na maniniwala sila. Manay Florencia. Ito, light number 65. Manok na pula. Isingit ko lang si Manay Florencia. Tapos na rin to. Di po ako marunong magbaba ng bahay. Host from Super GM Vlog. Paano ka makapagbaba? Kaibigan Super GM. Pindutin mo lang yung kaibigan. Hindi parang may ibang channel, kaibigan eh. Search mo na mga kabaro. Parang may ibang channel kaibigan Super GM Vlog. Manay Florencio, isingit ko lang si Manay Florencio mong kawi kaibigan. 4 minutes lang naman. Harang pa, host. Sunod ko si Ate Juliet. Premier lang naman kay Ate Juliet. Premier. Pangatlo, Manay Florencio. Like number 65, 66. 67 na to, hindi pa nakasubscribe. Subscribe ko na. Ganda ng cellphone ko, no? Tambay tayo dito, Idol Barriotech from Adventurer Vlog. Salamat, kaibigan Adventurer. Bakit din ako kay Manay Florencio mong kawi? Pang-apat, Manay Florencio. Pang-5. Pang-5, Manay Florencio, di pa rin nakasubscribe ng isa, Like number 68. Subscribe, bell all. Like number 67, 68. Testa nyo, daligit na po ako sa iyo, from sa Bessie. Yan, palit po tayo sa... di ba pala? Di pa ako nakapag-thumbs up. Tambay tayo dito, Idol Barriotech. Wala po main ko to. Pindutin mo lang yung kaibigan Super GM Vlog. Yung tatlong tuldok din sa tabi. May galab sa tatool po. Nadi. May isa-isa. Busy lang po from Super MC Vlog. Dong Vlog, Tistaniedo, Arlene TV, Canada. Thank you. Thank you po Ate Arlene sa pagbisita uli. Drop ko lang po ng link, Ate Arlene. Adventurer Vlog, salamat. Drop lang po muna ng link mga kaibigan Hi Idol, good morning from Adventurer Vlog. Bell Hope.
Dan pulpak sa song biglang lagbag kapatid. Harang host from Ate Tistanhilo. Tambay tayo dito. Wala, ano yan? Wala po yung totoo. Mega love shoutout po. To all po. Hindi naman isa-isa. Tistanhilo din sa'yo. Dan Church sa live mo katunying from Manay Cabarrio. Salamat Manong Cabarrio. Adventure Return sa Aklat Dikit po from Manay Dong Vlog. Inasikaso ko. Thesis ng anak ko from Adi Super MC. Manay Dong Vlog. Sunod pala sa Manay Dong Vlogs. Kaya delete. Oh, matatapos na oh. Manay Florencio. Oh, tapos na. Harang. Saglit lang yan. Ano lang naman mga ganyan 4 minutes. Panoorin na natin ng tapos. NM Sorensen, nag-drop din ng bahay. And Clyde Mix. Salamat kaibigan Clyde Mix. Subscribe na kita kaibigan Super Jam Vlog. Dito ko sa ano mo, latest. Ano yun? Intramuros, bound to Cavite. 11 minutes and 29 seconds kaibigan. Like number 13 ako. Short lang muna yung ano ko kaibigan ha. Iko-comment ko. Pero hindi may spam yan kasi papanoorin ko ng tapos ng video mo. Intramuros, bound to Cavite City. Matatapos na ako dito sa ano, Jane 090 vlog. Papi Migs, mega love shoutout, nakita kita. Bariotic Boytics, Bicolano TV vlog, mega love shoutout, thumbs up ko. Lapit na yan Manoy ngayon. 10 po yan. Alas 10 ba? O sige, ipipin kayo ng alas 10 Manoy para mapunta ng iba. Boss host, mega love shoutout. Thumbs up, what sis, Juliet Mukbang, dating dikit. From NM Sorensen. Bicolano TV vlog, salamat kaibigan. May moderator na yan, may moderator na. Alas 10 pala, alas 10. No oras na. 40 minutes Manay, 40 minutes. Thumbs up kaibigan from Kasangaro del Relox mang yan. Boss host, may love shoutout. Dami naman yan. Yun, harang na ako Manay from Manay Dong Vlogs. Yun, natapos na Manay Florencio, yung harang ha. Tapos na po. Bang harang ang haba ng shopping ngayon ah. O, tapos na rin Shopee. Ate Juliet mo bang ta, Ate Juliet? Hindi pala to ano ah. Pero 1 minute lang. Ate Juliet oh, like number 12. Number 14. Like number 14. Oh. Hindi na ako magpaparang sarili ko. Oh, like number 15. Oh, sarap ito ah. Inihaw na native na manok to. Native na manok. Native ba to? Ready na, kainan na. Juliet Mukbang. Oh, like number 16 to 16 dapat oh. Like number 16. Iba na pala yung pinapanood ko dito. Oh, like number 17. Harang from Manay Cabarrio. Oh, like number 17. Palit sa nakapin, palit. Dito po tayo kay Manay Dong. Manay Dong, oh. Premiere niya, premiere, alas 10. Dito po tayo kay Manay Dong. Manay Dong, oh. Premiere niya, premiere, alas 10. Dahil sa nakapin po. Oh, like number 17. Harang from Manay Cabarrio. Oh, like number 17. Palit sa nakapin, palit. Dito po tayo kay Manay Dong. Manay Dong, oh. Premiere niya, premiere, alas 10. Dahil sa nakapin po.
Uy, may super na bago. Oo nga eh, may super na bago eh. Kuya Jesse, Jelly Bang, dan sa'yo, full pack na din, kasama ang telling bell from Kuya Jesse. Kuya Jesse, di pa ako dikit sa'yo, kaibigan ko Jesse, hindi pa kita nababalikan. Sorry. Ngayon lang po ako magbabalik. Oh, ba't na? Tapos na atin din ito. Harang natin din ito. Dan watch. Kay dating dikit delete mo bang? Lion Dodge, mega love shoutout kaibigan Lion Dodge. Good morning po sa lahat. May moderator na yan. Kuya Jesse, may moderator na rin po yan. Bababa lang po ng link ha. Ma'am Nora, dan po sa LS mo po. Watch. Dan watch kay dating delete. Kuya Jesse, dan full pack na po sa iyo from Papi Migs. Yan na, tapos na din. Tapos na natin delete ha. 1 minute lang naman, 1 minute. Manidong Vlogs tayo, Manidong Vlogs. Thumbs up sa nakapin from Tapping Channel, Adventure Vlog, dan sa nakapin, prepare niya. Manidong o, like number 27. O, like number 27. Like number 28 dapat to. O, 28 nga. Nora Aron, BGBG. Yo, may galab shoutout sa lahat. Harang from the Survivor Grandma. Pwede magbaba ng Premier Idol patusok. Sige po ate, sige po kaibigan. Ate na pati Kasanggalon Bitaksalan. Malapit na po mag-birthday ang ating kaibigan ha, na si Kasangga Lonbit Aksalan. March 27 po ang kanyang birthday. Punta po tayo mga kaibigan. Like number 30 Manoy. Manidong, like number 30 na. Marami daw po siyang papremyo. Baka magkaroon tayo doon ng pambili ng one piece chicken. Sama-sama po tayong pumunta doon. Like number 31 Manoy, hindi pa nakasubscribe Manidong. Subscribe ko na tapos bell all. Eto, panglima Manoy, panglima. Oh, panglima. Like number 32. Oh, tamang-tama yan, nagbibilang yan, 31, 32. Set reminder. Lia Subion, ay salamat po kaibigan Lia Subion, ang aking napakabait naman na kaibigan niya. Hindi po yung vlogger, si kaibigan Lia Subion. Support lang po yan sa mga mabait na nagugustuhan niya. Pag nagustuhan niya yung vlogger na small vlogger, yan, nagsusubscribe po siya kahit di po siya vlogger. Good morning po sa lahat. Kuya Jesse, Dan full pack po sa iyo. Tapping Channel, Dan Rosa Bessie. Ma'am Nora Aron, Dan po sa LS mo po. Kasangga Lon Bitaksalan, Dan sa nakapin sa Premier Yao. May galap siya sa lahat. Harang. Pwede magbaba ng Premier. Thumbs up po, Katunying from the Survivor Grandpa. Crush ng Bayan, thumbs up ko. Sino tong crush ng bayan? Subscribe na po kita Kuya Jesse Vlog guys. Subscribe na kita o bell all. Dito po ako sa Silang Cavite aba. Maano tong Silang Cavite ah. Kuya Jesse Vlog, Kasangga, Dan Tamsak at full support na din kasama ang Telling Bell. Pag mga live stream, pag mga premiere po, premiere din sa inyo. Mag-ano na po kayo, mag-thumbs up na po kayo ng kanya-kanya ng premiere. Crush ng Bayan, anong main mo, kaibigan Crush ng Bayan?
Pwede malaman ng main kaibigan Crush ng Bayan. Jan Sir Dan, salamat, salamat. Lea Subion, Dan Paul support na din kasama ang Telling Bell. The Survivor Grandma, may galab siya at Miss Rosa B. And then Sir Sen, thank you. Maya na lang balik ko sa'yo. The Survivor Grandma, hello. Wow, dami Manoy, salamat po. Kaibigan from Manidong Vlog. No problem Manoy, ayos lang yan. Kasangga, Dan Tamsak at full support natin kasama ang Telling Bell. Bye mo na Manoy, magbalik na ako. 10 yung premiere ko Manoy. Sige, ipin ko lang muna yan. Hanggang alas 10. 6 minutes, ipin ko yan para mapuntahan namin. Playing po sa nakapin from Jan Sir Dan. And I'm Sir Sin, watch ulit video mo from the Survivor Grandma. Baba po ng bahay kaibigan kasanggalong Pitaksalan ng iyong premiere. Kapalta ka na ba yung mamaya sa Manidong pag alas 10? Krastang Bayan, anong main mo? Kasi ninja yung gamit mo kaibigan. Ninja. Hindi ko naman po sinasabing bawal idikit ang ninja. Ang patakaran ko lang po, huwag gagamitin sa aking live stream ang ninja. Dapat main channel ang nakapasok dahil ang mga ninja po is pang giveaway lang. Katulad po ng mga to. 6 pong cellphone to, pang giveaway ko lang po yung mga yan. Hindi ko po yan pinanggagamit sa pangingisda. Dahil ayaw ko pong manglamang ng katulad kong small YouTuber, small vlogger. Gusto ko po, may nang idikit ko para makilala po natin yung may natin pare-pareho. Ngayon kung nagustuhan mo po ang isang dinikitan mo, saka mo po ibigay yung sinasabing ninja or backup account or backup cellphone. Ganyan po, para pare-pares tayo, walang lamangan. Para pare-pares po tayo umangat, lahat po ng small YouTuber na nangangarap na umangat din ng buhay. Kasi sa ngayon po, Miss Jules Channel, true po. Tama Manoy. Kasi marami ng ano ngayon marami na akong napupunta na live stream katulad kay Manoy Lung dati, lagi siyang nagpapasok ng ninja. Ngayon yung mga pumapasok ng ninja sa kanya, garapalan. Meron doon isang ninja, pakidikit po. Balik 10, balik 5. Pero wala naman idinikit. Gusto lang ng isda. Panglalamang po yun sa katulad natin ng small YouTuber. Hindi po pwede, hindi po hindi kinukundina nito yung maksama mga ganong small YouTuber na ganon, naman lalamang. Dahil ang advokasya po nito yung makatulong. Hindi po yung makabudol. Sulong-sulong sa pagtulong. Bayon kaibigan. Hindi sa pangbudol. Morning po from Chantil May. Kuya siya, tama man. Oo nga po, laki na bawasan Miss Jules Channel. Oo nga po, laki na bawasan kasi ninja po, ipinampasok nila sa akin. Minsan nga iba na lang. Iba walang malasakit. And then Sorensen, Dan po bahay, Chantil May harang. Alas 10 po may premiere po si Manay Dung last 3 minutes. Puntahan po natin. Di po yun totoo, lalo sub to sub. Nilalagas talaga. Di po yun totoo. Anong hindi totoo? Di po yun totoo, host. Lalo sub to sub, nilalagas talaga. Papi Migs, yung iba talaga manggugulang. Jan Bones, studio spam po, comment mo please. Comment related to the video, thank you. Oh, katulad niyan. Salamat at nabanggit ni Name Sorensen para matuto si kaibigan Jan Box.
Hindi naman po sa sinasabi natin na ano, sis Nora, Hami Hotdog, sis Nora, may love shot. May love shot po sa lahat. Hindi naman po sa ibig sabihin, pag pinansin tayo ng isang dinikita natin, hindi ibig sabihin na pinapahiya natin siya dahil marami naman viewers na nandito. Hindi po ibig sabihin noon dahil pinansin na spam yung message mo, yung comment mo, hindi ibig sabihin na pinapahiya ka. Ang ibig sabihin lang noon, gusto lang niya i-correct yung gawain mo na mali para sa susunod na pupunta ka ng ibang live stream. Alam mo na po yung gagawin mo. Hindi mo na po uulitin na i-comment yung spam na message na yon, spam na comment. Sana po maintindihan po natin lahat yan na small YouTuber. Kaya nga po lagi kong pinapaliwanag na kung anong pinanood, yun lang po ang i-comment. Kasi ang sub to sub po, naniniwala po ako sa sarili ko na ang sub to sub hindi malalagas pag pareho kayong nanood ng tapos at parehong maganda ang comment. Inano ko po yan eh. In-experiment ko po yan sa isang kadikitan ko. Hindi ko kilala. Sabi ko, kaibigan, uunahan kita ngayon. Gusto ko lang na i-experiment ko ang sinasabi ng mga tao na pag nag-sub to sub is malalagas. Kasi mas pangit yung ano eh, mas pangit yung sasabihin na bukas kita balikan. Eh kung alam mo naman na nakita mo yung comment niya, balikan mo na lang. Pero kung marami nag-comment sa'yo, pwede mamaya mo balikan or bukas. Pero kung konti lang naman yung nag-subscribe sa'yo, balikan mo na. Eh sabi ko sa kanya, didikita ka na ngayon, itong pelikula mo is 7 minutes. Papanoorin ko ng tapos, magko-comment ako ng tapos. Ngayon, yung ibababa akong link. Panoorin mo rin tapos, mag-comment ka ng maganda kung ano napanood mo yun lang. Bukas magkikita tayo, sunod na araw magkikita tayo. Titingnan natin kung pares tayo malalagas sa isa't isa. O hindi naman nalagas. Kaya po nga lang, lagi ko pong sinasabi na manood na lang ng maganda. Panoorin na lang. Eh kung 5 minutes lang naman, napakadali lang naman ng 5 minutes. 10 minutes, napakadali lang naman. Eh kung hindi kayo sa house, pwede nang skip ads. Basta panoorin nyo lang yung binabang pelikula nung nandito. Kasi kahit mag-skip ads na kayo sa akin, walang problema sa akin yon. Pero kung talagang willing nyo rin na tumulong talaga sa isang nagla-live stream, pwedeng hindi kayo mag-skip ads. Kasi ang ads, maiksi lang po. Seconds lang po yung iba. 30 seconds lang. Yung iba 15 seconds. Eh kung ang sinasabi ko po is mali, pasensya. Pero ang nakikita ko po sa bawat harang pag pumunta ako sa live stream, ang harang po, unang harang, seconds lang. 15 seconds, 30 seconds. Pangalawang harang, pag minsan wala pang 3 minutes. Pero pag minsan natsambahan mo, 4 seconds lang. Pero kung gusto mo lang talagang pero sa mga nandito naman na puro main channel, kilala ko naman sila lahat. No skip ads yung mga yan. Kaya sa mga ninja na pumapasok dito sa akin, binabara ko na. Hindi ko naman siya binabara, pinagsasabihan kung anong main channel niya. Marami na akong binabara sa mga nagla-live stream. Lalo na yung mga ninja, lagi kong binabara yan. Hindi ako takot na mayroong makaroon ng kaaway. Dahil hindi naman mali yung aking sinasabi. Gusto ko lang itama ang lahat para lahat tayong small YouTuber matupad ang ating pangarap. Na hindi naman kahit hindi umangat ng super angat na katulad ng mga vlogger na sikat na ngayon. Kaya nga sabi ko, main to main, mas mga main to main. Dahil ang backup cellphone, hindi hindi kailangan ipamisda. Ako, sa mga nandito po, minsan lang po ako gumamit ng ninja, pero hindi nagtatagal. Marami pa akong ninja marami akong ninja pang fishing. Pero di po ginagamit.
Dahil ayaw ko po manglamang. Gusto ko lang po talaga makatulong. Ibanana lang yan. Di ipamigay ko lang naman. Ipalagana po natin yun mga kaibigan. Lahat po nang naandito, ipalagana po natin. Pag nagla-livestream po tayo, makiusap po tayo. Lalo na sa mga ninja. Hindi naman natin siya binabarahin yung ninja. Makiusap lang tayo. Na kaibigan, kung pwede naman, main channel mo nang ipasok mo. Wag mo nang ninja. Kasi may nagla-livestream, may napunta na akong livestream. Ang turo dun sa kanya mga viewers, alam mo ang turo sa viewers? Gumamit kayo ng ninja para hindi kayo malagasan ng marami. Sige, dandikit kayo, dandikit. Kalimbang lang tayo dito. Ganyan. Tama ba yun? Hindi tama yun. Kaya sabi ko kaibigan, kung yan ang patakaran mo sa iyong pagla-livestream, salamat. Pag-i-stay ako ng ilang minuto, mga kalahating oras, para makatulong ako sa iyo. Pero para sa akin, ang isang livestream mo ay hindi maganda. Pangit yung tinuturo mo. Hindi ko naman sa pinapakailam yung livestream mo. Gusto ko lang matuto rin yung ibang lahat. Kasi ayaw ko ng patakaran na ganun. Sige lang, dikit lang kayo ng dikit. Ang kita misra, hindi ko na jacket nito, makulit to. Sa ano tayo naman idong? Premier naman idong? Shoutout po sa 23 viewers nga ba? O sige, salamat po sa 23 viewers. Di ka nandabas yung iba ha. Bawal mo ninja dito host. Bawalan mo ninja dito host. Dinikit namin main tapos ibinalik nila ninja visit. Sino yung nagdikit? Di okay lang naman ang ninjang idikit. Kaibigan sa Tilmay, ito nga pinapaliwanan ko. Ang ninja, pang giveaway lang. Ibabalik din sa inyo yung main nila. Sabihin mo kung sino nagdikit ng main. Ay, nung ninja. Huwag kang mahiya. Huwag kang mahiyang sabihin kasi hindi naman masama yung pagsasabi mo. Hindi, kahit sino naman, huwag kang mahiya. Itatama mo lang naman yung mali. Pero kung ninja ang dinikit sa'yo, eto nga ang ninja, pwede naman tong idikit. Sabihin ko ulit, itong ninja pwede naman idikit, pwede mag-comment. Ngayon, dapat yung main niya, i-comment din niya para makita niyang naandun talaga yung main niya. Oh, ito pwede to. Pwede itong ipandikit. Yung mga ninja, pwede ipandikit. Huwag lang ipangisda. Huwag lang yung ninja na ididikit mo tapos hindi mo na ibabalik yung main. Kailangan yung main mo, naandun pa rin yung main mo. Oh, sabi niya maganda rin yung sabi niya Tapping Channel, basta ako. Ganun na ako. Manunood ako, walang problema yan. Huwag mo, kung hindi mo ko panoorin, bahala ka na. Pero, pag nasa live stream ako, na nagbaba ako ng link, tapos nabasa ko yung comment mo, babarahin kita. Pero kung tapos na tayo magdikitan, okay lang yun. Pero kung sa live stream mo gawin sa akin yan, na nagbaba ako ng link, tapos nakita ko agad yung comment mo sa aking studio, babarahin kita. Ganun ako kaibigan para matuto yung mga ninja. Tingnan mo kay Manay Dog kahapon. Nag-main to main siya. Yung mga pumapasok na ninja binabara ko. O tingnan mo, wala nang pumasok na ninja. Sabi namin, pakipasok po ng main, pakipasok ng main. Mga takot magbaba ng main. Mga takot ipasok yung main. Kasi doon na sila nasanay sa ninja ang ginagamit para makapanglamang. Biro mo kapapasok pa lang, dan na daw, dan, anong panuorin yung ganun. Ate Lady D, may galab siya tataos. Salamat Ate Lady D.
Teka lang. Palitan ko na yung nakapin. Nora Aram, Dan Tamsak sa'yo kasama ang telling bell from Tony Maksam. Huwag na pong i-comment yung Tony Maksam ha. Kung ano pong napanood, yun na lang po. Nasaan na ba yun? O, dito naman po tayo kay, kay Kasangga Rodil ay Kasangga Lonbit Aksalan. Nagugupit pala si Manny, nagugupit. Si Manny Dong. Like number 34, kaibigan Kasangga. Kailan ba to kailan? Ayaw na mag-rotate. Itong problema ng self, ayun. Kasang kayo di pa nakadikit oh. Like number 35, 34 yung isa, 35 na yun. Like number 36, hindi pa rin naka-subscribe. Malabo yung camera ko. Malabo ba yung camera? Thank you, NM Sorensen. Dito lang ako kay Manay doon, yung dalawa. Mamaya ako na ipasok. NM Sorensen, thank you. Maya na lang balikan. Wow, dami nga Manoy. Salamat po kaibigan. Dito ko man dalawa oh. Dalawang nanonood sa'yo. Megala NM Sorensen, Megala Shagat mo from the Survivor Grandma. Kasangga Dan Tamsak. Full support na din kasama ang telling bell from Kuya Jesse Vlog. Premier ko, Katonying. Sige po. Kasunod po yan, yung premier. Mga premier po, mga kaibigan, may kisuya ako. Pag premier po yun sa inyo, unahan nyo na rin po yung premier ng iba. Ako nga po, laki na bawasan kasi ninja po, pinapasok nila sa akin. Minsan nga iba, walang malasakit. Hello Katonying, may experience ako kung sino po yung malaking channel, sino babalik ng ninja. Sorry po, yan ang experience ko. Ganun ba ate ano? Hindi, kasi yung iba ate grandma, yung hindi na rin nakakapagdikit siguro. Pero ako kasi pag hindi naman active na yung kanyang channel, 6 months na, pwede ka rin maglinis. Yan, subscribe ko na rin para ma-refresh ulit yung ma-refresh uli yung channel mo. Lalo na yung mga ninja. May mga ninja ka nadikitan dyan. Tanggalin mo na yung mga yun, mga ninja. Hindi mawawala na may nadikitan ka ninja. Ate the Survivor Grandma. Ay, tingnan lang, may. Ako ever since, minsan pinapasok ko. Ako din, hindi ako gumamit ako ng ninja noon. Hindi pa ako monetize. Kasi yun din ang turo sa akin. Gumamit ako ng ninja. Pero nung nagtagal, ninja ganun din naman. Nalalagas din lang naman. Eh di main na lang ang ginamit ko. At least nakilala pa yung main channel ko. The Survivor Grandma, hindi ko nag-LS. Now, Mami from Chantil May. God Grace Channel, pa-check po kung may nabalikan. Nabalikan muna nung isang araw. Thanks from NM Sorensen. Nagbabalik po yan si kaibigan Ate NM Sorensen. God Grace Channel. Kasangga, Dan, dikit.
Mangga at bagoong with sili. The Survivor Grandma, dan full pack support. Kasama ang telling bell. Nasaan yung kay Grandma? The Survivor Grandma. Clyde's TV Mix, salamat, salamat. Magbalikan lang po, magbalikan. Dito muna tayo kay Kabaryo. Hindi ko makita yung kay Grandma. Drop lang ng link kay Bigang Karachi. Nung Kabaryo, like number 116. Ayaw ko na. Ano yun natin, Grandma? Like 117 ako nung Kabaryo. 17. Dapat 118 to. Oh, sakto, 118. Ayaw ko na sa art, from the Survivor Grandma. Baba ng premiere mo rin, Ate Grandma. Ate Lady, may iko ka kuya. Opo, inalis ko na po. Chantel May. Pumasok ba sis? Chantel May, that's good. Continue sis. Pinares ko pa, tab ko. Diyos, hindi ko kay Grandma. Ito yung premiere, Ate Grandma, Kuya Jesse Vlog, dan dikit sa'yo. Batang Bisaya PH. Yan, natapos na si Manay Dong. Nung Kabaryo, pang 119, thumbs up. Bilisan na nga natin. Hindi ko na panoorin yung harang ko. Like 120. Yes, Madam Minim Saruncel, pumasok po. Salamat po. Sunod natin Survivor. Para dire-diretso. Agap Vlog. Mega love shoutout. Salamat kaibigan. Agap Vlog. Maagap nga. Miss Jules Channel. Okay na po ang iyong Bell all na po kita. 387 subscriber. Si Crush ng Bayan. Wala na. Tinan mo si Crush ng Bayan. Wow, sino yun? Hindi naman nagpakilala. Super GM Vlog 74. 61 subscriber pa lang. Nasaan ka na po ba? Anong main mo, Agap Vlog? Sa TV Karachi, drop the link. Patusok po sa puwet. Lumali ka na naman, Chantel May. Patusok daw sa puwet, Chantel May. Sinong gusto magtusok sa puwet ni Chantel May? Ate the Survivor, like number, may like na, Harang Manoy, salamat po sa lahat. No problem, no problem. Mayroon na rin, the Survivor Grandma. Ito yata ng isang araw, ito like na rin. Hindi pa nakasubscribe, Ba't malabo yung camera ko? Arlene's TV in Hong Kong. Thank you po very much, Ate Arlene, Thank you po. Bababa lang po ng link. Ito, Ate Survivor, di pa nakasubscribe.
Pangalawa, ngayon ko lang po thumbs up. Kalimbang like number 55. Eto, nakasubscribe na rin, ay naka-thumbs up na. Agap Vlog, ano pong main channel mo? Kaibigan, Agap Vlog. Harang Manay, Dan Premier, The Survivor Grandma. Nasaan na si Chantel May? Tusukin nga natin si ito, Chantel May, oh. Tusukin nga yung tweet dito. Pakitusok ng tweet ni Chantel May. Chantel May, oh. Ay, nakatusok na pala, oh. Nasa harang pa manoy. Nakatusok na, kaibigan Chantel May. Oh, nakatusok na rin, oh. Ito yata yung isang araw na binaba mo. O, ito hindi pa, oh. Chantel Meow. Di pa rin nakasubscribe. Ayun, oh. Malabo yung camera ko. Oh, like number 74. Ah, ito nakatusok na, Chantel May. Ah, ito nakatusok na rin, Chantel May. Kuya Jesse Vlog, The Survivor Grandma, dan to thumbs up at full support na din kasama ang telling bell. Dan on na po sa nakapin from Jan Serdan. Thank you Manay from Chantel May. NM Sarensen, check mo, meron po talaga akong mga hindi na-replyan. Salamat po from God Grace. Pakicheck naman daw po ate NM Sarensen. Tusok at dan sa nakapin Manoy. Next tayo, next. Ate Arlene muna tayo, Arlene. Sana bago to ate Arlene. Tingnan po, wala ko ng saging. Maglalagas lang ako ng saging ngayon. Yun po yung saging natin, oh, hinog na naman, oh, ayun, oh. Ay, nakasabit. May ganun yung pinakasabit na saging, eh, malayo kasi. Saglit lang po, ha. Kakain na ako, nagugutom na ako. Excuse lang, saglit. Ito po, may harvest na uli akong saging dun sa aking ano. Nice rounding mo, idol. Oh, malawak po itong ano, malawak. Ba't wala po yung mga unggoy dun? Ready na yung saging, oh. Malawak po yung aking ano, ayun, oh. Gate po yan, tapos basketball court na po yung harapan ko, ayun, oh. Basketball court na yan, yung may tricycle. Ayun po yung ring. Tapos may isa kaming mangga sa gitna, napakalaking mangga na naglalaglagan na yung mga bunga. Tapos ito yung kubo ko. Premier ko po yan mamaya. Ay hindi pala. Yung kubo kong pinagla-live streaman is ginawa ko ng ano, kulungan ng pusa. Ayun po yung pusa na ano, Ming! Ming, dito! Oh, kakain tayo. Ayan po yung pusa namin, oh. Ito po yung dating pinagla-live streaman ko. Ngayon nilagay ko ng screen, nilagyan ko ng steel matting, paikot.
Ginawa ko ng ano, kulungan ng pusa. Ayun po yung kwarto nila oh. Ito po yung kanilang ano, yung tulugan. Kwarto nila yun ayun sa may electric fan. May electric fan pa po yan, yung pusa na yan oh. Oh, ganyan po kasosyal ang pusa. May electric fan pa. Yan po yung bola kong pang basketball. Tapos yung likod po namin is ayun oh. Pakita ko lang po ah. Oh, kaya malawak po yung aming. Ito po yung pinakalikod. Tapos may second floor. Yan, dami mong alaga idol. Ito yung garahe. Yan. Medyo malawak-lawak po yung aming ano, bakuran. Ayan, dito na ako nagla-live stream ngayon sa tabi ng bintana. Para tipid kuryente. Dahil mo alaga idol. How much ang sa house? Hindi binibinta yan. Thanks for touring us around. Idol, ganda bahay mo. Hindi ko pa bahayan ha. So, para malaman niyo po lahat. Sana magandang bahay. Hindi ko pa bahayan. Nakikitira lang po ako dito. Main po sa yung lalaki ha. Pahingi banana idol. Oh! Meron pa nga dun isang buwig na banana. Lalagasin ko muna ang banana nyo ha. Lalagasin ko muna ang banana nyo ha. Hinog naman yan. Oh, hinog naman yan. Isang buwig. Sa nakapin pala, sa nakapin. Ate Arlene, oh, bago pala to, bago. Like number 32. 33, like number 33. Like number 34. Like number 35. Hindi pa nakasubscribe, Ate Arlene. Like number 35, Ate Arlene, manunod lang ako. 35. Like number 36. Like number 37 dapat to, 37. Sakto 37. Dikit ka rin bang all sa nakapin kanina? Pegi banana idol. Ano naman oy, pinkas taayan. Pinkas taayan katanyay. Kung may naktuman ang pasyar dita. Sige, Ate Survivor Grandma, no problem, punta ka po dito. Ay, siya pala, Big Tens. Idol Tunying, Idol Dong. Naka 1K subscriber na ako sa mga LS nyo. Ako nakarami, pero saktong 1K ka pala, ang adventurer. Ay, graduate na pala. Welcome kaibigan adventurer. Salamat naman. Yan, di manalagas yung mga banana po natin. Dikit kalimbangol sa kapin. Mag-out muna ako Katunying. Mag-charge lang, lobat na. Thank you marami. Sige Ate Elmo Sorensen, thank you very much din po. Social ang cut from Arlene TV. O nga po, electric pan pa eh. Super GM Vlog, Adventure Vlog, dan na po sa'yo. Sabi ni Super GM, idol, isunod ko mga advice mo. Idol, sinunod ko mga advice mo from Adventurer Vlog. Salamat naman kaibigan Adventurer. Salamat at tawag nito. At nag-click. Kumbaga sa nagtagumpay yung tinuro ko sa iyo. Kung paano mangisda ng tama. Ate Arlene, nandito na ako sa isa Panoorin ko ulit. Like number 41. Good morning po host from August Bang.
Thumbs up idol tunying harang from Dudes TV Vlog. Good morning po from August Bang. Arlen TV, Dan Pulpang na po, salamat from Shentil May. Adventurer Vlog, Dan po from Super GM. Have a good day from August Bang. Kay Ate Arlene po tayo. Tapos sino pang kasunod? The Survivor Grandma tapos na. Manidong Vlogs tapos na rin. Nora Aron, Ate Nora Aron. Next natin, Ate Nora Aron. Panoorin ko din kay Ate Nora Aron. Tapos na LS mo, Agus Bang channel. Sel YTC, mega love shoutout po kaibigan. Nawala na si Agap Vlog. Yun, di pa ako nakasubscribe sa'yo, Sel YTC. Teka lang. Panoorin ko lang tong video mo. Ito, may nakita kaming Marites. Lagyan ko na ng jacket si Sel YTC. Arlen TV, Dan Tamsak po from Agus Bang. Thank you ding from Nora Aron. Dudes TV Vlog, nag-BG. Ate Nora Aron oh. May like na pala, may like na. Ito na naman yung agriculture plate made by Sun. Panoorin ko ulit. Wala kang bago ate. Ito hindi pa naka-like oh. Like 190. Like 191. Walang bago. Bago sana para mas maganda. O harang. Awan fighting. O pang-apat. Pang-lima. Dito lang ako Manoy, nakikinig lang. Salamat Manoy, Nora Aron, Vlog. Dan Tamsak po. Arlen TV, Dan Food Package from The Survivor. Nora Aron, BG. Awang Paiding. Sel YTC, dating dikit from Sentinel May. Harang from Adventurer Vlog. Agus Bang channel, all bell po from Nora Aron. Hanggang ano lang po ako, hanggang 2 hours. Sertulim patamsak po sa premiere. Okay, no problem. Ay ka, tubulang kaos. Manunakan mo na sa ba? Banangar pa yung garod. Banangar pa yung garod. Dalawa lang o, dalawang saba lang. Grabe ka naman. Dalawang piraso lang. Maganda sa katawan yung saging. Sentil May. Sarap na nakain mo bossing. Nora Aron Vlog. Dan from Super GM. Baba nga pa na ba yung Super GM Vlog? Para ipinapo kita. O si Agus Bang naman, si Agus Bang. Super GM, yun babahay mo, maliit pa. O maliit pa nga bahay niya eh. Bababa nga ng bahay. Super GM Vlog. Ay, ba't naipin ko yun?
Kaba ng bahay, Super GMs. Tade. Ade. Salamat kaibigan Agus Bang. Sa iyong pang soft drinks. Hoy, kabitin niyo na ako. Ay, si Clyde Mitch pala. Kasunod ka, Clyde Mitch. Tapusin ko lang kay Nora. Ate Nora Aron, no? Tapos na. Kaya ko lang yung harang. Super Jam ka. OTW po sa bahay mo. From Chantel May. O, harang na Ate Nora Aron. Yun, super. Marunong na pala si Super GM. Isunod kita Super GM ha. Salamat Ate Agus Bang ha. Salamat po host. Unang dikit, kaibigan ng Kusbang. Sige ding, ipin mo na kita bisita. Ay, ipin mo na babasit balay na. Anak ko po nagturo ho sa from Super GM. Galing naman ng anak mo. Like number 37, Agus Bang. Like 37. Harang lang, Ate Nora Aron, no? Harang lang. O, tapos na yung harang ng isa. Like 37 kay Agus Bang. Oh, may like na to Agus Bang, oh. Oh, like number 38. Di pa nakasubscribe, Agus Bang. Like 38, safe reminder. Ito like number 39 dapat. Tapos na ba ito? Like number, tapos na rin pala, Agus Bang. Sunod sino ba yun? Sinabi ko kanina? Clyde Mix pala. Clyde Mix. Sunod ko mamaya si Super GM. Sir Nora Aron Vlog, thumbs up. May bakas na rin dikit. Adventurer Vlog. Dikit po sa inyo. Salamat po from Agus Bang. O, dito ko kayo, no? Clyde Mix. Clyde. Like number 29, Clyde. Uy. O, like 29. Panorin ko lang. 4 minutes and 15 seconds. Dapat 30 to 30. Luluding. O, sakto 30. O, subscribe ko na, kaibigan Clyde Mix. Para makadagdag sa yung bahay. Pang 135. Tangingay mo. O, like number 31 dapat o 31. Ito like 32. 32, di pa nakasubscribe. Agus Bang dan sa premiere mo. Like 32. Clyde Mix. 33. Pang 33. Super GM Vlog, dan dikit po sa'yo from Agus Bang. Harang Manoy. Sunod kay Super GM. Si Grandma, yan si Clyde Katunying. Mahina daw internet ng apo ko. Kaya ako muna nagbaba ng channel niya. Okay, no problem yan. Panurin ko yan, kahit si Grandma yan o si sino pa yan. Panurin ko yan.
Para lahat magkaroon ng ano, ng WH, like, views. Tsaka ano, saludo ako sa mga nagpapakilala talaga. Katulad ni Ate Ate The Survivor. Kasi yung iba ano, hindi nagpapakilala. Ewan ko ba kung bakit hindi nagpapakilala. Siguro may mga balak yun na ano. Alam naman yung ninja na tinatanong mo na kung anong main, hindi pa magsasagot kung anong. Pero ayan na natin kung yun ang gusto nila, hindi naman natin pwedeng pilitin. The Survivor, dating dikit na, kaya nood na lang po ako sa pagpapawis niya. Sunod si Super Jim Vlog ah. Dikit na ako sa'yo kaibigan si LYTC, 1.36k subscriber. Ha ha ha. Tingnan mo tawa si Ate Survivor doon. Oh, may mga ganon. Mini Clyde yan. Oh, may subscriber siya, 135 eh. Dikitan po tayo ng main account, mga ka-idol. Tama sa Karang Idol from sa Lersing. May kalagsunod kapatid Aston. Hindi ko na ba si Aston ah? Ito pala si Aston. Nag-drop din ng bahay si kaibigan Aston. Aston's Vlog. Super Jane Vlog. Dan Pulpak na. Salamat from Chantil May. Balikan niyo po Chantil May. Malapit na po mag-graduate yan Chantil May. Sila lang nga bang bahay mo Chantil May? Graduate na pala yung Chantil May. 1 point ano na? 1.15? Iba naman. Ngayon ko lang nasilip to Chantil May. Bilis bilis magana. Bilis na makagraduate ah. Sino nagpag-graduate sa'yo Chantil May? Sis Clyde Mix, Dan sa bago mong upload. Chantil May, sino nagpag-graduate sa'yo? Harang. Salamat po sa lahat. Chantel May, dikitan mo naman si Clydes. Dikitan mo daw si Clydes, kaibigan Chantel May. Ngayon ko lang nasilip, graduate na pala Chantel May. Congrats. God Grace Channel, Dan from Aston. Yan, matatapos na Clydes oh. Oh, tapos na. Tanggalin ko na yung harang, may harang eh. Para mapuntahan ko na agad siya, no? Super GM. Unang giveaway. Like number 16. Oh, like number 17 na. Oh, 17. 4 minutes. 4 minutes. Pangalawa, Super GM. The Survivor Grandma, asaan po? O, pangalawang giveaway, like number 18. Bell all. O, 17, 18. Ito pang 19 dapat to, pang 19. Sakto pang 19. Pangatlong giveaway. Like number 19. Pangatlong giveaway. Ayun na naman mag-ano ng ano. Oh, pangatlo. Pang-apat. The Survivor Grandma, asan po? The Survivor Grandma, Dan po. Dan, may galab shout out from Agusbang. Kapatid Jay, hello. Agusbang channel, suklidan sa'yo from Adventurer. Harang Manoy. Clyde meets Dan simply and healthy. Like number 21. Ito, pang like number 22. Oh, Super GM.
Pang 71 na to. Yan, palit siya na kami. Palit. Sino pa? Mga bago dyan. Si Aston pala, Aston. Aston naman tayo, Aston. Work mood pa ako. From Johnny Vlog. Okay lang. Trabaho ko lang. Dance na nakapin. Ay. Honey Vlog, done. Oh. Sige, tambay lang. Cellphone ko habang nag-work. Ikaw at ako. Pwede po mga isda. Tamsa Coast. Pwede mga isda. Maraming salamat host from Super GM Vlog. Anong main mo muna? Ikaw at ako. Ano pong main mo, kaibigan? Ikaw at ako. Main channel lang po tayo dito, kaibigan. Pag mangingisda ka dito, legit na makukuha mo main channel, hindi ninja. Aston, dating dikit. Pakidikitan si Clyde, salamat. Wow, salamat. Tapos na oh. Yun, tapos na sarang manoy. Bawal po ba ninja? Hindi naman bawal, kaibigan. Kaso, kailangan namin makilala ang main mo para naman lahat tayo magkakilala ng mga ninja na and mga main natin. Kung mamarapatin lang na main mo nang ipasok mo, pinapalagaan na po namin kasi ang main channel sa isang live stream para legit na main ang unang didikit. Ang mga backup cellphone or ninja, nakatulad dito kaibigan no, mga backup cellphone no, pero hindi ko pinapangisda. Pang giveaway ko lang, hindi ko pinapangisda. 6 na cellphone yan kaibigan no, 6 na cellphone. Hindi ko pinapangisda. Kaya pakibaba muna yung iyong sure ba yan, walang ninja dito. Sure ba yan, walang ninja dito dumidikit? Di, ang ninja kaibigan ay giveaway lang. Hindi lang pwedeng ipangisda ang ninja. Kasi pag ninja ang gamit mo, unang ididikit mo yan sa main. Tapos yung babalikan ng main dito is, yung main babalikan main din. Kasi main ang ibababa mo eh. Mega love shoutout, Jahani Vlog. Dahil sa August Bang, kanina. Super Jim Vlog 74 sa pangalawa mo ng video. Like 20 na, i-like ko na rin. Sa kabila naman Clyde's Fish, catching fish while wild and encouraged area in Lome, Africa. I-like ko na rin. Sa ibang bansa pala to si kaibigan Super GM. Yun kay Aston. Ani vlog dan tamsak po, Agus Bang. Yung ninja po ay pang-ayuda lang namin ni Manoy Tonying ha. Tama yan Manoy. Tambay lang idol, nasa work from Seller Sig. Love remain, mega love shoutout, kaibigan love remain. Aston, panoorin ko lang si Aston. Kaibigan Aston
I-subscribe ko ulit. Like number 67. 67. O, subscribe ko ulit, Aston, o. Like number 68. Ayun, o, nagbibilang ng like yan, o. Like number 68, o. 1.1 subscriber. Sana gumuhit. O, pangatlo, Aston. O, may dumikit ng isa. Pang 71 ako, pang 71. O, pang 71. Like 71. O, like 72. Pang-apat na giveaway. Ilang minuto ba to? Kaibigan Aston, 8 minutes. O, pang-5, Aston. Hello Tony from Moto TV Wood Farm. Hello my friend. O, like number 73. Tina Heron. Hello Manong Tunying. Hello sa lahat. May moderator na yan, Ate Tina Heron. Patigit na baba ng bahay, Ate Tina Heron. Palit na sa nakapin, palit. Adventurer vlog. Yun sa adventurer vlog. Napin na ba kita, adventurer? Dito muna tayo kay Honey. Johnny ba? Ano ba yun? Johnny. Dito kay Johnny vlog. Sunod natin si No Bird Papa. Thank you kaibigan No Bird Papa. Aston vlog done. Salamat tos. Nanonood ako sa mga dumikit sa akin. Salamat po from Aston vlog. Salamat naman, salamat. On break, preparing to go out, just going hungry for however long this on from Moto TV Wood Farm. Aston vlog. Dan sukli na po, full pack. Rosa Bessie, hashtag Johnny Vlog. Dan. Padigit din po dyan kay Nobert Papa, Johnny Vlog. Nawala na si kaibigan, ikaw at ako. Wala tayong magagawa kung ayaw niyang ipasok ang kanyang main. Ganun talaga. Pero salamat at kung nag-thumbs up sa akin, nag-thumbs up, salamat. Pero kung binawi niya, wala problema yun. Ayos lang yun. Dos Adventurer, mega love shout out. 7 Dos Adventurer. Baba ng bahay, Dos Adventurer. Bababa lang po ng bahay ha. Ismail Acebes. How you doing today? My friend, Ismail Acebes. I'm good. Yes, my friend, I'm good. Ismail Acebes, drop the link. Light meets, Aston, done full package. Pasukli po sa langat. Nor Aaron, BGBG. I send the link to you all. Okay, no problem, my friend. Ismail. I pin you later, my friend. Ismail Acebes. Please wait a minute. Dito lang ako kay Aston Vlog. I play this one friend Aston Vlog to the video draft. Bahala na kayo dyan ha. May nang mag-English si host ha. Dahil hindi naman nagpunta ibang bansa si host. Tina Heron and Chantilme nag-drop din ng bahay. Kaya ni-vlog po muna tayo kay Johnny Vlog. Sunod ko si Nobert Papa. Pag natapos na si Aston, 8.52 minutes si Aston, Dos Adventure. Nag-grab shoutout. Shoutout po sa 13 viewers.
Gigigil na naman ako sa aso ko. Nakabantay na naman dito sa ilalim. Ate Rosa Bessie, in Share Lersing, BGBG, salamat kaibigan sa Lersing. Ikaw at ako. Johnny Vlog, dan po, Zumba Dance. Zumba ba yan? Zumba? Rosa Bessie, dan salamat from Aston. Rowena Terrenia, BGBG, salamat po Ate Rowena. Just give me your blessing, just a little bit simple. Just a second, we're just broken, just bend. We can learn to love again. It's in the start. It's been reaching on your scar, my heart. You're not broken, just bend. We can learn to love again. Those adventure nasa day hunt. Ako playing from Ate Rosa Bessie. Pag-view naman po, wala pang views. Ano yung bago ulit, Chantel May? Good morning from Dunbar Limbo. Nagalab sa tot, my friend, Dunbar Limbo. Nora Aron, BGBG. Pagkatapos ko po kay Johnny Vlog, sunod ko po ipipin si Snowboard Papa. Love Remain Official, pa-support naman po, oh. Short video. Sunod kita kaibigan Love Remain, ha. Salamat po, Rosa Bessie from Those Adventures. Adventure. Shoutout po sa 13 viewers. 13. Ay, gumuhit na siya, no? Gumuhit na. Si Aston. 1.1 kanina, ngayon 1.11. 5 kasing dinagdag ko sa kanya, 5, baka nasa ano siya kanina, 1,106, ganun. Down Vlog, dan po sa'yo, salamat. Nora Aron, Insa Lersing, BGBG. Siguro naman. Siguro ka pa yun. Dari lang tuma. Ha? Ano na yun? Tamangan tayo man yung Dan kay Aston kanina. Dan. Ako nga mananong kay 14 viewers, may galap shoutout. Nanonood lang ako kaibigan Aston. Mamaya sa Zumba ni Johnny Vlog. Nakatambayan si Johnny Vlog. Nasa work kasi yan, nasa trabaho. Kaya paki-support naman, paki-bakas, paki-panood. Saglit, ano lang yan eh. Wala pa yata 2 minutes. Nora Aron Vlog, OTW. Dan Johnny Vlog, Frontina Heron. Tapos na, ha? Aston. O, dito na ako kay Johnny Vlog, oh. Johnny Vlog, ha? Nandito na ako, ha? Bago to, ha? O, like number 10, Johnny Vlog. Tapos na rin to, oh. Ito tapos na rin, oh. Black na, oh. 5 minutes pala, bago nga. Bago pala to, bago. Oh, Johnny Vlog, oh. 616. Pang 617.
Oh, like number 11. Tapos na rin to. Aston. Shoutout sa 17 viewers. Salamat, salamat. Johnny Vlog, dating dikit. Pakibalikan ako please. Thanks from the survivor. Johnny Vlog, pakibalikan niya si Grandma. Pangatlo, Johnny Vlog, oh. Johnny Vlog, pangatlo. Like number 12. Pang pag-graduate ko sana sa ito. Dikit ko na. Nakadikit na ha, Johnny Vlog. Like number 13 na, o 13. Dapat 14 tong isa. At Chantel may dandikit sa'yo. Pang like number 14. Bago ba yan, Chantel May? Chantel May, Chantel May, Chantel May. Next, Ismail Acebes. Nasaan yun? Yun, next po tayo, next. Sa aking kaibigan na si Snowbird Papa. Dini ako, thumbs up from Ate Dini ako. Salamat, salamat po Ate Dini ako. Flight Mix, nag-drop din ng bahay. Chantel May, dan dikit sa'yo. Adventurer Vlog, dan sa'yo. Nora Aron, BGBG, in this adventure. Rosa Bessie, BGBG. Mismo sa kapatid na Ma'am Dini ako. You're welcome, welcome Aston. Stay connected from Adventurer Vlog. Good morning sa lahat from Ate Dini ako. Salamat po Ate Dini ako. No Bird Papa po tayo, No Bird Papa. Shirt din lang po yan, shirt din. Wala pa yatang 2 minutes. Out muna, sandali, work mode na. From Morate Rosa Bessie. Sige po nang, thank you very much. Shoutout po sa 15 viewers. Salamat sa 64 thumbs up. And sa mga nagpalipad po dyan, salamat, salamat. Pang soft drinks, pang one piece chicken na to ah. Ay hindi pala, spaghetti soft drinks. Zumba. 22 minutes, 12 views, 13 views na si Johnny Vlog. Nora Aron Vlog, dan sa'yo. Dan Nora Aron Vlog from Tinayron. Tinayron, di pa ako nakasubscribe sa'yo. Main channel mo ba to? Dito ko sa sa update. Pagpapatayo ng tindahan. Uy. May wego pa. Tinatawego yun ah. Opo. From Tinayron. Malaking tindahan yan ah. Kaibigan Tinayron. Dating dikit sa nakapin from Dini ako. Opo, from Tinayron. No Bird Papa po tayo, No Bird Papa. Yun na yung sa bumukin oh. Yan. Sunod si Dan Berlimbo ah, nagbipin. Yan, natapos na. Johnny Vlog, tapos na. Dilaktal, usang matataktal. Patapos na oh. Johnny Vlog. Nice sharing, good exercise, watching here, sending my support. Stay connected po.
Kaya nag-ano pa ng sinding sport. Okay sa mandidaktal na. Ito na may yatang loob ay dardangan. Hindi ko na one. Kaya ba? Huwag yan, huwag yan. Tapos na ako, Johnny Vlog. Tapos na rin, Johnny Vlog. Okay ba? Isuyo, pagkasuyo ba lang? Oh, sabi mo, tuwas ka lang. No bird pa po tayo, no bird pa pa. Last 20, 18 pa pala, 18 minutes. Yun, sunod natin si, tapos sa sunod ba yung programa? Sunod natin si Labrimin pa pala, Labrimin. Tina Heron. Good morning, tita. From Manay, ate dini ako. No bird papa, nandito ko sa bahay mo. No bird papa. Unang like. Unang like. Pangalawa, kaibigan No Bird Papa. Subscribe ko na rin, No Bird Papa, hindi pa nakasubscribe. Thank you, kapatid, Dong. One minute and 38 seconds. Pangalawa po, pangatlo pala, No Bird Papa, pangatlo. Hindi na open ito yung ano. Hindi na open yung pang-apat. Kaibigan No Bird Papa. Harang Manoy from Manoy Dong Vlogs. Pang-lima. Thank you. Pagkatapos ng saging, mangga naman. Ismael Acebes muna tayo, Ismael Acebes. Sarap ng mangga from Super GM. Dilaw na nga oh. Nalaglag na iba. Diyan kay Aston. No Bird Papa, then watching video. Pahingi mangga from Data Vlog. May kagat na, hindi na pwede. Nalis mo ata manong. Hindi. Salamat po at dini ako, salamat. Salamat sa palipad, 2 euro. Tamsa Karanghos from Ultimate Kajiyama. Right 67 Idol, mega love shout out from Manay Christy 2684. Mga idol, sarap yan. Healthy snack from Adventure Vlog. Mangga idol. Kaya nga eh, kapipitas pa lang, bagong pitas. Ismael Acebes. Oh, 700 pa lang pala oh. Idol, I have to go. Magluluto pagkain ni Amo. Thank you for the time.
Next, LS again from Adventure. Sige boss, bye. May galap sila to kaibigan. Pahinga tayo kaya naka-join. Sarap naman ng mangga. Ruel Llanos, may galap sila to kaibigan Ruel Llanos. Ismael Aceves, I'm here to your house. I watched your latest upload video. 15 minutes. My friend Ismael Aceves. Second giveaway, my friend Ismael Aceves. And like. Bell all like, my friend. 3 giveaway, my friend. Thank you, Aston. Shh. Pagul na. Pang-apat. Pang-apat, my friend, Ismael Aceves. Thank you, Aston Vlog. 5 giveaway, my friend, Ismael Aceves. Bro William, mega love shoutout from Manay God Grace. Next na nakapin, Dan Ismael. Nasaan na siya? No? Si Love Remain. Love Remain. Sunod natin kay Love Remain si Dos Adventure, tapos Ate Dini ako. Saglit lang yan. Nilangaw na naman. What harang from Ate Persiba Gwynpe. Kuya Dong Vlog, may galap shoutout from Manoy God Grace. May galap shoutout God Grace Channel from Ruel Llanos TV. Dos Adventure. Bidi. Sis Persiba Gwynpe, may galap shoutout from Manoy God Grace. Aston Persiba Gwynpe Vlog, may galap shoutout. Tinahir na, tapos na ako dito sa ano mo, pagpapatayo ng tindahan. Dito naman tayo sa paglalagay ng long span. Ang tamis. Grabe. Good morning, Manny Tunying. Kararating galing sa Dintes. From Manny Crush follower. Ma'am Love Remain, may galap shoutout. May galap shoutout, Crush follower. Love Remain po tayo, Love Remain. Akala ko andito na si House Embiid. Wala pa. Love Remain done sa Hallelujah, I love that song from Krasiba. Padawat naman ka din. Kung malapit ka lang nang nuraaron, pwede makadami pa Binibili nga 200 isang sako. Isang sako daw, 200. Napakalaki naman ng sako. Baka hindi pa umabot ng 2 sako. Yung sako nila is sako ng kupra. Si Ilocano ka? When Ilocano ako, hindi, nakapangasawa lang ako ng Ilocano. Kaibigan Aston. Kasi ba, hello kaibigan, good morning. Ala, naglakaman. Wingerod, isa na, anmin lako. Kanin milangod. Tapos kanong tibaka, nagkarating na gawin, karating na gawin.
Naluumad yan duma. Tapos. Ismail Acebes, yun, drop the link. Ismail Acebes, I watch your video, my friend. 5. 5 cellphone. Ano yan? Fluent meet Ilocano ding. May galap na daw, God grace. Mismo sama ni Pastor, ang Gasbang Channel, BGBG. Good kaibigan kay Saler Singh. From Manny Crest follower. Hello Manidong Vlog, from Manny Crest follower. Ismail Acebes. 6 minutes. Padikit na po sa mga nagbababa ng link. Isusunod ko po dito si ano ha. Si Ate Dini ako. Kalahatiin ko lang to kay ano kay Ismail Acebes. 7 minutes. Nora Aron nagbidi-bidi. Dansa nakapin, love remain. Walang comment kasi yung ano kay Ismail Acebes, no comment, learn more. Oh, love remain official. Love remain like number 23. Mega love shout out Ate Emma Elpinhan channel. Ate Emma, hindi ko pa napanood yung ano mo, Ate Emma. Love remain pangalawa. Yung sinend ko sa akin na link. Busy ako kahapon, nagkabit ng ano. Nagkabit ng solar panel sa bukid. Love remain o pangatlo. May galap siya si Tita. Like number 25. 3 minutes. Pang-apat, love remain. Opo, naka-off comment po kay Ismail Acebes. O nga, naka-off comment, di madidikitan. Pang-5, love remain o pang-5. Hello Achi from Nora Aron. Like number 26 oh, love remain. Next kay ano, kay Ate Dini ako. May galap siya at si Aaron. Dong, watching pa sa upload mo. Nagugupit. Oh, premiere na yan kanina, premiere.
Kalablab sa premiere ko mga lalabs. Achi, kanina pa ako dito, from Nuraron. Site Family Vlog, may galab shoutout kaibigan Site Family Vlog. Manay Teta, may galab shoutout, nag-drop din ng bahay Manay Teta. Di na ako may galab shoutout po sa kaibigan. God bless you from Manay Christ follower. Nura Aaron Vlog, may galab shoutout. Mismo, Manay Teta, from Manay Dung Vlog. Kung di na ba nahuli nyo si Teta? Hello from Sai Family. May moderator na yan, Sai Family. Teta Vlog, may galab sa to, kumusta? Manay Teta Vlog, may galab sa po sa inyo. Good morning. Dini ako, Christ follower, may galab sa to po. Parang ate dini ako. Tapos na labrimin oh. Dito na ako kay ate dini ako. Like number 63, ate dini ako. Premier pala yun, premier. Like 63. Tapos na oh. Salamat from Site Family Vlog. '63. Oh, like number 64, ate dini ako. Ganda ng bulaklak ah. Puro violet. Oh, tapos na lahat. Kaibigan, ano ba ito? Love remain. Ate din ako, pangatlo. Di pa nakadikit ate din ako. Dikit ko na rin. Like number 65 na to. 63, 64, 65. Love remain na tapos na oh. Pang 66. Oh, 66 nga. Salamat Ate Krasipa Gwenpei sa yung 15 Hong Kong dollar. Thank you po sa malipad. Pang-5 po ate din ako, di pa rin nakasubscribe. Ito yung pag-giveaway na ay sponsor. Hinahasa ako na ulit. Like number 67. BG Langos from Ate May Kajiyama. Thank you po Ate May. Ate for old lady, may love shout out. The for old lady, good morning to you. From Ate Dini ako. Hey, oo, konti lang si Emma from Tita Vlogs. Nagising lang ako, madaling araw pa dito. Regina Inteta. Dasa nakapin. Tulog ka pa muna ulit, ate ano. Next sa nakapin. Ito muna si ano, kanina pa to dito si Tina Heron. Tina Heron. Sunod natin si Ate Emma. Ay si Ate Gwenpi kasi ba pala? Tita Vlog, may galap shoutout po sa lahat. Salamat po sa pag-play mo. Super Jam Vlog, dini ako, dana po. Salamat from Tina Heron.
Tinahero no. Like number 15. 15. Unang giveaway. Pangalawang giveaway, pangalawa. Like 15. Subscribe, bell all. O like number 16. Kain tayo from Johnny Vlog. Sige, kain ka lang. Kumakain din ako ng mangga. Salamat sa pagtambay, Johnny Vlog. Pangatlo, ating tinahero no. Like number 17. Panoorin ko lang, may silang naman ito eh. 3.36. Tilabsik tuloy no. Pang-apat, ating tinaheron. Like number 18. Subscribe, bell all. Tinaheron, done po sa'yo. Congratulations. Malapit na bahay mo. Pang-5. Hindi ako kumakain. Working. Ano ba yan? Ano ba yung unang comment mo? Kain tayo, host. Tapos hindi ako kumakain. Working ako. Yan kinakain mo, kuya. Hindi ako kumakain. Working ako. Yan kinakain. Ay, mangga! Nagpaano ko, nagpasungkit ako ng mangga. Na kumakain kasi yung pamangkin ko. Medyo na ano ko na naglaway. Kaya nagpabalat ako ng isang mangga. Palit siya nakapinti na. Saglit lang naman, saglit lang. Dinner tayo from Aston Vlog. Sige, mga kay lang. Aston Vlog. Thank you very much. Malapit na rin ako mag-endo, 17. 4. Tingnan lang. Tinayron, dan full pack sa inyo. Store mo from Side Family Vlog. Shirt lang naman yan katong kay ate ano. Ay si ano muna pala. Teka lang, sorry. Mga Tita Vlog muna pala. Nauna kayo ate Emma. Mga Tita Vlog muna tayo, Tita Vlog. Nora Aron, BG, ate Dini ako. Ma'am Rowena Teranya, may galap siya to from God Grace Channel. Sis Arlene's TV, may galap siya to. Naipin ko na yan Johnny Vlog. Yang sumba na, naipin ko na yan. Regina Channel, dan dikit sa'yo, thumbs up. Number 18, sarap ng niluluto mo. Gusto mo siya Regina? Hindi lang ka napasa yun ah. May galap sa sa last, busy buhay. From other, ayun, ngayon ko lang nabasa. May binaga ka bang link at Regina? Yan na, tapos na, ate Tinaheron. Kay Tita Vlog na agad ako, Tita Vlog. Hindi ko na panonood yung harang ko. Manay Tita, like number 24. May kajiya, may galab shout out, Arlene's TV, dan full pack from Side Family Vlog. Yan na, tapos na rin oh. O, tapos na rin. Manay Tita, like number 24 o 25. Subscribe ko na rin, Tita, marami kayo nag-minwit na isda. Kumusta na yung hamster mo? Oh, binagyan siya ni Manay doon ng hamster eh. Pangatlo at Manay Tita, oh, pangatlo. Pengin na kayo daw. Oh, kasunod. No problem. Bibigyan kita.
Para sa inyo po lahat to, para sa inyo. Hindi po pinagdadamot ni host, hindi pinagdadamot ng mga banana. Like number 27, Aston Sis, mega love shoutout from Mega Giama. Like number 27 oh. Dapat 28 to, tapos na rin to, tapos na. Ate Tina Heron. Oh, like number 28 na Ate Dini ay Tita Vlog. Next na nakapin, next. Ilang minuto ba to? 10 minutes? Ruel Lilianos, mega love shoutout po. Salamat sa pagbalik. Emma Helping Hands muna tayo. Emma Helping Hands. Sunod si Ate Chrissy Bagwenpay. Dani Miss Tita. Side family vlog. Nag-grab din ng bahay. Pakisuyo naman. Tambay lang tunying. Nakakainis. Sobra pagod. Stress pa. Busy. Pahinga ka din natin. Huwag yung puro trabaho. Tsaga-tsaga ka na lang muna dyan, Ate Regina. Pag natapos ko na yung kontrata mo, sa kakalipat ng ibang ibang amo. Papa Ubas, ano na naman si Papa Ubas? Thank you ko sa pagpin. Then 11 minutes, mana dito, 11 minutes. Thank you guys sa pagpin. Manay tita, full nood po from Manidong Vlog. Sunod ko dyan si Ate Chrissy Bagwenpay ah. Ilang minutes po ba yan Ate Emma? Tinayron dan sisi sa pinapagawa mong tindahan. Salamat po sa nagpalipad ha, na apat na sila nagpalipad, apat. Meron na ba ako pambili ng 2-piece chicken oh, 2-piece chicken. Emma Helping Hands. Nagalab siya ito kaibigan, dating dikit po from Manay Christ follower, on the way sa nakapin Manoy from Manay Dong Vlogs. Thank you po Kuya Dong. Yung bantay kong aso oh. Saan ka banda si Regina? Hong Kong yan ate, Hong Kong. Yung bantay kong aso. Laging nasa ilalim. Tapos yung pusa ay nanligalig oh. Mega love shoutout Pastor, Christ follower. Tita Vlog, Dan Pulpak. Mega love shoutout din po sa inyo. Manay Christ follower. Dan Miss Emma from Tina Heron. Ito na pala yung pamiminwit. Yan tunying, babait ng subscriber. Oo, pangit mo. Magpakabait ka. Ako, subscriber mo, madami oh. Ayun. Si Ate Aluna mo, pangakaw. Diyan, may galab shoutout sa aking mga sa mga tita ko. Ate Alona, bye-bye, may galab shoutout. Kung i-add mo nga ako. I-add mo ako. Ay, sa Facebook. I-add mo siya. Oo. Alona Makaraig. Ah, sige, Ate Alona, sige. Nasa nagla-live, shoutout sa inyo dyan, shoutout. May galab shoutout po sa mga pinsan ko po at sa mga tita ko. May galab shoutout po sa kanila. Ate Alona Makaraig. Makaraig no? Kanayo family?
Makaraeg yun. Kanino family, mega love shoutout po. Yubyun family. Lola Bibi, sorry po kung ano, sa sumalangit daw ang iyong kaluluwa. Kumiya family. Amador family, mega love shoutout sa inyo dyan. Sino pa nga ba? Disamero family. Sino pa? Disamero. Kalupig family, mega love shoutout. Sarsadias family. Aranilla family, mega love shoutout. Turpias family, mega love shoutout po. Oy, Di Castro family. Amador family, Di Castro family. Shoutout po. Ano family? Sino pa? Kuya Jojo mo. Kuya Jojo mo. Ay, si kay Jojo. Mega love shoutout. Anong pamilya nga ba? Oo. Ayan po, nanonood. Napapanood po kayo sa aking YouTube channel. Mga tita ko po, nanonood. Thank you po sa pag-support. Watching po from Lucena City, purok maganda, gulang-gulang. Pag lalaki po, purok-puro pogi. Pag babae po, purok-puro maganda. Si Ate Christy daw, si Ate Christy pa, si Ate Ay, Ate Christy, ano ang apelyido? Di Castro. Yan, Di Castro, Ate Christy Di Castro. Achi, ganda ng thriller mo. Ate Christy, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Salamat ng marami. Dala mo kami ng mangga. Dami po ka ng mangga mo. Ayan, ang dami pa nga eh, ano. Nanunungkit pa nga yung, ayan, may panungkit pa oh. Hi, Tita Marie. Yun, tumawag po yung aking mga tita oh. Salamat po sa 16 viewers. Kay paring Dada. Sarsadias family. Kami dyan. Wala si paring data mo. May pasok na. Ay, okay lang po. Kami pupunta sa sky. Okay, no problem. Kami dyan. Oh, no problem. Atalo na. Pagkasahin ko sa balik. Oh. Pumakain pagbalik. Kasi kami kapag yan. Oh, Pati sa iyo. marami naman sasakyan dyan. Tunying yan, 3 bahay ko, tambay sa'yo from... Ate, iyan mo kami sa upa. Ay, okay. Sige. Okay na. Si ate matik niya, oh. Malaki ang tiyan. Yun, Ate Tikya, mega love shout out po sa Sarsadias family. Ha? Mayaman ka na? Aba, hindi. Mayaman ka na? Hindi po, hindi. Hindi pa rin. Yun ang tita ko. Yun ang tita ko na ano. Matatapos na po, mga tita vlog. Mararong vlog, dan po sa'yo, talented yung anak mo. O, Achi. Yan, salamat sa panonood dyan ha, mga tagalooban. Yun o, pwede pala mag-tiktok si Ate Tikla. TikTokers. Side family vlog, mag-grab din ang bahay. Kaninong bahay yan? Dito kami sa labas, sa likod. Ay, yung dating pinagtitindahan. Likod ng dad, di pa aking dada mo. Ay, kay paring Dada na ba yan? Yan yung bakanting lote, di ba? Bayan ginagawa mo. Yan, matatapos na po kay Tita Vlog. Panurin ko si Tita Emma. Ate Emma pala, at saka si Krasiba Gonpay. Side family vlog. Bye. O sige, bye-bye. Bye. Bye-bye. Thank you for coming. Salamat sa panonood. Ingat din kayo, ingat. Sis Dini, love you from Ate Pel, Hong Kong. Salamat ate. Kailan S. Shoutout po sa 15 viewers. Hindi ko pwedeng i-skip yung kaya Manay Teta Vlog. Malapit na. 2 minutes lang, 2 minutes. Yan, nagkakainan na sila sa pamiminwit.
Yan, tapos naman ito, tapos na rin, oh. Isunod ko na si Ate Emma. CapCut. Ate Emma, oh. Dito ko sa bahay mo, Ate Emma. Kung healthy dinner mo, thanks. Set reminder, like number 28, Ate Emma. Like 28, like 29 dapat to. Super GM. Magdikitan lang po muna, magdikitan. No? Like number 28. Alright, tapos na rin to. Aba, laki naman ang palipad nun. Kanino to? Channel ribs. Laki ng palipad nyo. Namumula. Like number 29, oh, Ate Emma channel. Ito matatapos na, oh, kumakain na. Hot na muna ako katunyo, may work na. Sige po, like number 71 from Happy Marge. Ate Emma, like number 30. Thriller ako, thriller. Pinapanood pa yung thriller, Ate Emma. Like number 31. Ayun, 31. Wow, ganda pala ng mansion ni Kuya. From Happy Marge. Hindi po sa akin to. Baka marinig ng iba, ano tayo? I-demanda tayo. Nakikipesto lang po, nakikipesto. Krasiba Gwente, welcome po. O, tapos na ako kay Ate Krasiba naman. Panoorin ko lang si Ate Krasiba. Baba po ng bahay, Ate Krasiba. Pag hindi ko po nabakrib. Sunod si Site Family pala, Site Family. Sana maigsi lang yung kay Ate Krasiba Gwanpay. Uy, hindi ko nang babakrib. Ate Krasiba, pababa po ng bahay. Ate Krasiba. Yun, meron na. Nakita ko na. Yan, kay Ate Krasiba pa tayo. Tapos sa TV, maidahan ko lang po lahat. Mag-e-end na ako, ha. Habibis Kusain. Big love siya po. Salamat, Habibi Kusain. O, like number 49 po. Like number 50. Ang gusto tusok na po. Dating dikit na po. Like 50. Ate Krasiba. Like number 51. Subscribe ko na din po. Di pa nakasubscribe. Like 51. Thank you so much po, Kuya. Thank you, kaibigan Ostuning. No problem po. Salamat din po sa inyo. Salamat din, ha. Like number 52. Ate Krasiba. Dapat 53 na to, 53. Nasa harang lang, oh. Oh, like number 53. Sakto po yan, nagbibilang po ang like, nagbibilang. Ito po pang 54. Like 54, nasa harang. 55 no, may dumikit na isa. 55, may dumikit na isa. Harang lang po, harang. Jorin Binggit. Adibay, my first time to play gongs in Hong Kong. Saan na yun? Si Site, ano ba yun? Site. Yun, Site Family Vlog, pababa pa na bahay. Sunod ko po kitang ipipin. Para maidahan ko po,
Yun, meron na, nakita ko na. Pabalik naman mga nadikitan ko. Pabalik naman daw po sa nadikitan. Di. Yung mga nadikitan po ni Site Family Vlog, pakidikit naman po. Yung iba po, mamaya po nagbabalik, pakiintayin na lang din po Ate Site Family Vlog. Pabalik naman mga nadikitan ko. Dan sa nakapin kanina from GM. Thank you so much for Ate Emma. Thank you kaibigan Astunying from Ate Krashiba. Next lang o 2.25 minutes lang. Nahabol ko. Happy Mards. Habibi Kusain. Sunod kayo mamaya, Habibi Kusain. Ate Dini, ako naipin ko na. Ay, si Ate Pilhong kong pala. Yan, nasa harang na oh. Ate Krashiba. Harang pa ako Ate Krashiba, harang. Ito tapos na rin po. Oh, main yan, main. Main naman sana ipandikit kasi main gamit ko. Opo, puro main yan, ate. Site Family Vlog, puro main yan, oh. Main yang Emma, Nora Aaron, main yan. Habibi Kusain, main yan, Krashiba, Christ follower. Wala pong ninja dito sa akin. Yan po ang ididikit nila sa'yo, Ate Site Family Vlog. Bawal po sa akin ang ninja. Ang ninja po, yung katulad po nito, pang giveaway lang po, giveaway. Kung sakali man magustuhan kayo ng nang nagdikit sa inyo, kinong live to? Tropang Bisaya. Yan o, patapos na rin po. Dito kay Tropang Bisaya. O, tapos na rin Ate Krashiba o. Site Family Vlog, dan sa'yo, sarap ng biko. Pwedeng program din ito from ML Pinghan. Sign, sarap ng biko, thumbs up lang dikit. Yun. Unang ayuda kaibigan, oh, Site Family Vlog. Like number 12. Maraming salamat. Adding host. Pangalawa, oh, Site Family Vlog. Yung ganito po, giveaway lang, okay lang po idikit sa inyo. Basta yung main po, ang gamitin dito sa aking live stream. Para yung main po ang unang ididikit. Kasunod po yung mga backup account katulad po nito. Kaya ako po ginawa ang main channel, main to main. Para para unang main ang ididikit. Kasunod yung ninja. Pangatlo. Ate Site Family Vlog. Ilocano. Hindi po, Tagalog po, pero napangasawa po ako dito sa Pangasinan, kaya naging Ilocano na rin yung language. Pang-apat, Site Family Vlog. Like number 16. Pakitingin po kung kung nagdadagdag yung subscriber nyo. Ba't na wala? Burnout ba? Nawala internet? Baka lubat na yan. Hindi.
Channel reads. Bakit mga palipad dito? Oh. Grabe yung mga palipad to. Oh. Nawala yung ano, internet. Hindi ko tuloy mapin. Live na din pala si Kerasoy. Kay Rasoy. Yan, malapit na po ako mag-end mga kaibigan. Last na pong ayuda ko yun kay Miss Site Channel. Sa iba po, napakainit ng panahon po sa lahat. Promise Lynn. Sa mga nandyan pa po, thank you very much. Maglolobat na rin po ako. Lobat na rin tong isang cellphone, no? Lobat na rin. Sa mga lahat po na pumunta, sa mga hindi ko pa napin, sorry. Salir, Nora Aron, grabe po init. Mega love shoutout Pastor God Grace. Thank you ding from Nora Aron. Mega love shoutout sa inyo Miss Lynn Espanyola. Ipin ko lang si Habibi ko sa inyo. Napin ko naman si Krashiba, Ate Emma. Johnny Vlog, thank you very much ha Johnny Vlog. See you ding from Nora Aron. May live ka rin mamaya din Nora Aron. Sige puntan po kita. Kagabi nag-live si Ate Nora Aron. Medyo 11:30 yata ako to. Umalis dun. Host niyo yung maksami. Kalabisat po from Miss Lynn. Seller 18 lang ba yan? Manay sub niya. Ninja ni Seller Sing. Harang Manoy, Crush Baguan, pinag-drop niya ng bahay. From Site Family Vlog. Salamat Site Family Vlog. MLP nga din, uploading na nga. Lobat na yung main. .30 ka nag-end dati, di-loading na pala yun kagabi. Upuan lang yung nakikita ko kagabi. Ipin ko muna siya para mapanood ko. Sino ba yun? Habibi ko Sain. Yun. Oh, last na to, last. Nag-end ding, awang pay 9. Naka-play kasi dito 10 tab. Nakikita ko lang doon upuan. Kaya akala ko naka-play pa yun. Tapos natulog ako 11:30. Habibi ko Sain. Thanks Tito Vlog sis from Nura Aron. Loading nga. Oh, unang dikit, Habibi ko Sain. Maraming salamat din ito niyo. Leg number 21. Like number 22. Like number 23. Subscribe ko na rin po, Habibi ko Sain. Nagsilang naman.
2.25 Super GM Vlog. Dan full pack. Pang-apat to, Ibiskusin. Sakto, may sounds na. Yan, mag-end po ako, baka maka-copyright ako. Thank you very much sa mga nandiyan, 16 viewers. Iwanan ko na po kayo, lakas ng sound sa kabila. Habibis Kusain at iba pa, Dan po dikit sa'yo. Thank you po sa inyong pagpunta sa aking live stream. Botard to Botard. Pasalubong food taste. Achi, nag-ilis ako pero music lang gagawin ko. Biding from Nunaron. Ano oras na nag-ilis sa Ate Emma? Panoorin ko na ngayon Ate Emma yung mga sinend mo sa akin na link sa Messenger kahapon. 4 yata yun, 4, 5. Pero yung isa yata doon, premiere. Yun, mag-endo po ako, lakas ng sound. Thank you very much sa mga pumunta Tapping Channel at Mika Jia, mga thank you very much. Sa inyo lahat dyan, di ko na isa-isahin. Ang lakas ng sounds. Bye-bye po, bye-bye. Maya-maya kuya. Lakas ng sound, sa bagay, mamumute naman yan. The Survivor dance sa'yo. Dito lang ako Manoy hanggang sa matapos ka. Ingat ka po from Super GM Vlog. Salamat. Maraming salamat kaibigan Katony from Super GM. No problem po. Tapping Channel by host. Sige, maganda pa ako. Ang lakas ng sound strip.